And this life is easy every time. I've learning shore and again. On my way home anymore, that's enough. Somebody you love me, then I'll run. I'm the public, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you best friend? Keep you my love, very end. I'm sure you love. Stay by my side, you will want me anything. I need somebody to love me and my word. Oh, I'm not perfect, but I hope you see my word. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for more, be helpful. Fill those places in your heart, no one else can. Show you love. I'll be right here, baby, love me, keep on sweating. So I need somebody if you love me in my worst. I wonder why and all I get me lemon tree. Wonder how, I wonder why. Lemon tree. Lemon tree. Lemon tree. Wonder why.
Lakad mo lahat sila napapatingin. Tinaway at ganito nang nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang tayo nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo ang pinaaaliw? Natanaw ka na kita, para bang isang ala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. Kailangan ba ng magwakas itong pag-ibig? Bukas iwalapit na sa aking isip. Hindi mo ba nakakaalala ang mga kahapon? Dati ay ang masaya, anong gawin? Wala namang pang sa'yo. Isasahan mo lang ang isip mo na Ulit-ulit sa'yo na hindi ka ay maaasarin. hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya. Kailangan ba ng magwakas itong pag-ibig? Bukas iwalapit na sa aking isip. Hindi mo ba nakaalala ang mga kahapon? Dati ay ang masaya, anong gawin? Wala namang pang sa'yo. Nasasaktan ang puso. Ulit-ulit sa'yo na Arat na! Daddy Alex, may magalaw shoutout. Nag-share lang tayo. Ayan guys, nakapin kayo ha para sa ating ano. Guys, parang maraming premiere sa ano, sa Sabado. May premiere din ako eh. Sabado lahat premiere natin. Agaw mo host. Opo kuya, para mamaya. Para mamaya, maaga tayo. Para makarami tayo ng tamsak yan sa ano natin, sa ating premiere. Welcome kuya. Lahat tayo Sabado ata ah. Humabol yung akin eh. Sa Linggo kasi, walang kuryente. So hindi natin alam kung anong oras darating. Sabi nila, alas 5 daw. Hindi ko lang alam. Kasi nakaraan na, alas 7 eh. Saka na nagkaroon ng kuryente eh. Wala naman kuya, always welcome. Basta pag may ano, basta pag tayo, pag may premiere, matik na yan. Ba't ganito yung camera natin? Nag-ano siya, nag-autofocus. Hinabol mo talaga yung premiere mo, host. Hindi na ako masyadong nag-edit, kuya.
Hindi ako masyado nag-edit ng bongga-bongga. May ginawa kasi ako, time-lapse ng pag-iihaw, pag-i-steam ng isda. Nagdadalawang isip akong i-post kasi hindi ko nakuhanan yung pagbalot ng isda, paglinis ng isda. Kaya parang sabi ko next time gawin ko. May naka-line up na, kaso nga lang, nagdadalawang isip ako. Hindi ko kasi nakuhanan yung paglinis ng isda, pagbalot ng isda. So, incomplete tayo. So, parang hindi ako satisfied. Kaya, yun lang. Sa ako lang naisip nung noong nandun na sa may ihawan. Sabi ko, ko nga itong video ko. Kailangan talaga magsulat ng ng yung mga gagawin. Yung mga i-upload na dapat gawin. Kasi minsan ako kung ano naisip ko, yun na lang eh. Kaya talaga ang pagbablog kailangan talaga planuhin kung ano i-upload, ano dapat ilagay sa pag-upload. So, next na video, nag-iisip ako bang next video ulit na pwedeng gawin. Sayang hindi ako makapunta sa laban ni Boy Tapang bukas, limited ang tao sa venue. Hindi ako na-post ni Tito Mato. Sayang kuya. Sabi mo sana for the vlog. Kuya, sinabi mo sana bro, mag-vlog na ako ngayon. Baka pa-support naman ako. Ganon! Sayang. Naka, Diyos ko, daddy. Ewan ko na lang. Pag nakasama ka doon, ewan ko lang. Panalo ang iba-vlog mo talaga. Boy Tapang yan eh. Nako, excited ako. Bukas ba yun? Anong oras yun, kuya? I-ano mo kami sa chat box ha, kung saan ka nanonood. Gusto kong panoorin yan. Ako, Diyos ko, ewan ko na lang. Sana manalo si Boy Tapang. Oo nga eh, gabi yun host, sabi ni Kuya Alex. Kuya, share mo sa amin Kuya Alex, share mo. Tapos, pwede ba screen record yon? Pwede ba mag-screen record nun? Tapos, edit mo na lang siya. Harang! Hello, Madam MNJ Vlog. Salamat po. Ate, thank you sa iyong pagbisita. Ate, meron ka dyang premiere, i-post natin. I-post natin, i-pin natin. Ito yung MDR, MDR video. Wala, Osehe, mag-edit pa. Thank you, Ate MJ. Make up. Ito yung teaching. Sa online sabong host, mapanood, mag-register ka pa bago mo mapanood. Nako, Diyos ko. Magkano bayad nun pag nagpa-register?
Ako, magbayad pa pala. Pustahan kasi yung host. So, need mo magpunta para mapanood mo ha. Eh, ayaw ko naman magsugal. Bad yun eh. Sa bagay, kuya. Pero panalo na pag si Boy Tapang. So, ibig mo sabihin, kuya, pag pumusta kay Boy Tapang, magkano panalo mo? Kunwari, nag-ano ka ng 5,000. Madodoble yun o triple? Times 2. Naku, malaki yung mga pusta ng mga vlogger na malalaking Malalaki na ako na posibleng hindi magpusta yung mga lalo yung mga lalaking mga vlogger. Yung mga grupo ni Makagago, ni yung Jamil kasi lahat ng mga sumali siguro may mga pustahan talaga. Hindi ko rin alam labanan nila kung paano pustahan nila haha. Hatis! Hello Hatis! May premiere ka, bebe? Lover, meron bang mayroon ba tayong premiere dyan? Kung may premiere ka, ipin natin yan. Master Denon, mega shoutout. Si Master Denon kailan magpapamember? Naiintindihan ko pa si Daddy Alex eh. Pero ito, patakang pera nito eh. Master Denon. Pasensya na, silip lang muna dito ako trabaho. Okay lang, ingat-ingat Master Denon. Salamat. Nakapin yung natin ha. Nakapin yung ating premiere. Mega loud shout out Master Denon, sabi ni Daddy Alex. May premiere din ako mamaya host, huwag mo kalimutan. Ano ka ba? Nakapin nga eh. Nakapin kaya yan. Mamaya na ba yung sayo? Ako, nasira na to aking salamin. Mega loud shout out Alex Salarcon. Alam nyo guys, hindi pa nagsasahod si host. Sira na yung salamin niya. Maya, 7 p.m. Grabe naman, 7 p.m. kasi yan. 7 p.m. ka na? Sige. Daddy Alex, 7 p.m. daw.
Ate MNJ, thank you. Ba't di pala ako nagbababa dito ng bahay? Thank you, Ate MNJ. Okay, mauna ka sa akin. Ano ba ngayon? Di ba Biyernes pala ngayon? Guys, Biyernes ngayon, di ba? Guys, lablabin natin sa Ate MNJ. Biyernes host. Ay, naku, Diyos ko, walang kuryente pala sa Ay, ngayon ba kay Masaden? Kaya nga, akala ko Sabado eh. So, Sabado, Dade Alex, Sabado ka ba? Ako, Sabado ako eh. Yeah, post. Bukas 9:30. I-bone mo yan. I-bone mo na yan. Harang. Naku, Diyos ko, territories to. Mega lang shout, host. Thumbs up, host. Terry Torres, mega loud shout out. Terry Torres, bigyan kita ng Android. Ay, Android? Social Android, nagbigay si host. Night boot pala. Terry Torres, asan na ang i-bone mo? Gawan kita ng night boot. Night boot host. Host Terry. That even if we're lost, you know it won't be long till we get there.
salamat sa iyong patamsak dyan. Guys, huwag kalimutan ang premiere. Patusok naman ako ng premiere, please. Ate Burns Vlog, mega loud shoutout. Hello, kumusta? Baba na ng premiere. Tamsakan natin yan, te. Darius, nagbaba ng kanyang bahay din. Ate Burns, thank you sa iyong patamsak natin premiere. Tamsakan natin yung premiere na yarn. Host, maaga ako ngayon. Wow, Arnold! Hello, kuya. Thank you, kuya. Tamsak na ate. My cousin, new toys. Drone camera. Wow, sana all. Sana all tayo may pa-drone. Tamsakan ko pa yan. Tamsakan ko pa yan, Ate Burns. Ayaw ko ng budol. Tamsak harang ang ating Torres. Mega loud shoutout. Lods, gawan kita ng ng night boot mo. Gusto mo po? Lodi, Torres. Ate Burns, pangalawang thumbs up. Pangalawang thumbs up. Yahoo! Sige ba, ha? Wala ko time host eh, busy. Gawan kita para mag-type ka lang dyan. Si Nightboot na magbaba ng bahay mo. Mukhang busy ka naman dyan, Lodi. Hello, Mother Mega loud shout out. Yahoo. Thank you. Darius, tamsakan kayo sa'yo ha. Saglit lang po. MNJ Jonalyn, tamsakdan pabalik din, sabi ni Arnold. Nasa mahabang harang pa. Yan. Thank you. Tamsak ulit. Darius, pupunta na ako sa iyong bahay. Ayan. Darius, WH na lang bigay ni host sa iyo ah. Diyan ka lang para mabigyan kita ng WH. Dan harang. Ayan. Thank you. Ayan. Darius, dyan ka pa ba? Dan na ako dito sa mo. Pinanood ko na lang.
Tut, tut, tut. Savage love. Ma'am, baka sama sa atin ngayon friend ko, James Baloka. Kasama? Sama sa atin ngayon. Sige, sige, sige po. Sige po, Kuya Arnold. Sabihin mo ano. Savage love. Maya konti po. Arnold, baba ka ng bahay mo, Arnold. Alagad ni Wawi to. Good evening, host. Ang ating Wawi. Mega loud shoutout. Good evening. Salamat, Wawi. Baba ka dyan, Arnold, para bigyan kita ng ano, ng WH. Sige, sunod ka dito kay ano, Wawi. 10K views na to, oh. Alam mo, napanood ko to, eh. Siguro mga time na hindi pa ako nag-YouTube. Napanood ko to, ano na to. James Bulaca Vlogs. Hi, host. Bago ako dito, kasama kami ni Arnold. Wow, James, welcome, welcome sa ating live streaming. Salamat, salamat. Ayan, dikit kalembangin mo lang si host. Bigyan kita ng ayuda. Sir Wawi, gandang gabi po, sabi ni Arnold. Wow, pinanood ka agad. Thanks. James, ayan, James, ba, dikit kalembangin mo si host. Bigyan kita ng ayuda, ha. Thank you sa iyong pagpasyal. Kabehero, bigyan din kita ng WH. Dahil mga alagad ko, ano, nakadikit na sa'yo. So, ganoon na lang yung gagawin ko. Yes, host. Isang commercial yan dati. Edit ko lang. Sabi ni Alagad. So, pwede pala yun, ano, Wawi, pwede palang mag-upload ng, ano, hindi mo video. Pinanood ko na lang, ha, tamsak na ako dun, eh. Ito, Arnold, dito ulit ako sa iyong, ano. James, baba ka ng iyong bahay, James. James, baba ka ng bahay mo. Mega shot alagad ni Wawi. Ayan. James, ano, tawag dito? Ibaba mo yung bahay mo. Wag laging, ano, wag laging, emoji. Wag laging emoji para, ano, para hindi ma-spam. Para hindi ka ma-spam ni Lolo. Di ko alam, host, kung pwede or hindi pwede. Sabi ni Wawi. Ayan. Maraming salamat, James.
Bigyan kita ng ayuda ha, dyan ka lang. Patamsak sa ating premiere. Guys, may premiere si host, nakapin. May mga premiere po, patamsak naman please. Thank you. Sige host. Ayan, James, dikit kalembang lang si host ha. Para Guys, meron palang premiere si Motocheck. 65 minutes pa pala eh. Naloko ako dito sa lalaking to. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alas 8. Sabi niya alas 7. Nagigigil ako. Dati kasi basta ma-edit okay na. Pero nakatakot maggawa ng video na di sa'yo. Kaya nga, nadidemonetize nga daw. Bye! Sulitin mo ngayon. Dami alagad ni host. Ayan. James, diyan ka lang James ha. Unang dikit sa'yo, panoorin ko. Arnold, naka-wifi ka ba? Okay, host. Dan na po tusok. Ayan. James, andito ako sa bahay mo. Panoorin ko muna ha. Jennifer's vlog. Mega loud shout out. Hello! Good evening. Ayan, dikitan na ating mga members. Andyan sila Wawi. Sila tumulong sa aking 200 banana. Ayan o. Sige. Sige, bye, sabi ni James. Sis Jen, kumusta na? Congratulations na ba? Thanks, host. Panoorin ko muna, James, para walang lagas, ha? So, unang dikit kalembang ko sa ito. 205 ka na. Diyan ka lang kasi may mga mababait tayong mga kaibigan, pukusay ang mga yan na magbigay ng saging. James, pangalawang ayuda, panoorin ko ulit. Ayaw ni Lolo. Ikailang araw mo na, sis? Sis Jen, ikailang araw mo na yan? Friday ka mo, di ba? Friday, Saturday, Sunday. Hindi ka mo 11 eh. 11, 12, 13, 14. Okay, ho, salamat. Ayan, James, tamsakan mo naman yung premiere na nakapin sa taas. 3 mamayang 11. 3 araw na. Sa bagay, naman yan sis? Isang buwan daw. Huwag ka munang mag-upload ng TikTok. Yung mga malapit na mag-graduate 1K kulang 20 to 30 pag-graduate tayo dyan. Sabi ni alagad ni Wawi. Ayan ang ating kaibigan. Ayan, dikitan natin to. Ayan, 2 minutes ako ha, James ha, para sa talaga, dikit na dikit. Pangalawang ayuda yun ni host ha, pangalawang ayuda. Pero balik-balik ka pa rin dito ha. Balik-balik ka pa rin dito kahit binigay ko na yung lahat sa'yo. Magjowa, binigay ko na lahat sa'yo. May ganun. Ayan, James, dikit kalembangin mo tong mga members ni host, yung mga binababa ni Nightbot. Dikit kalembangin mo yan, James. Unahan mo na sila, shout out mo lang. Ayan, dikitan mo si Jennifer, si Wawi, yan, dikitan mo yung mga yan. Pangatlong ayuda ko na to sa'yo. TikTok bawal din yata ngayon. Kaya nga, bawal Wawi. May bagong labas daw ngayon si Lolo. 2-3 weeks daw. Sige, hintayin natin yan, sis Jennifer. Huwag mo wala ng pag-asa. Huwag ka na lang muna mag-download, mag-upload ng mga TikTok. Hindi ko lang alam kung pwede mag-upload ng TikTok na naka-monetize ka na. Di magsawa dito, bye. Di ka magsawa dito, bye, sabi ni Kuya Arnold. Thank you, Kuya Arnold. Ayan, James, dikit kalembang pangatlo.
Nako, parang magto 200 ano ka dito ah. Okay, next, pang-apat na ayuda. James, dikitan mo lang yung mga binababa ko, please. Dikitan mo lang yung mga binababa ni host. Yung mga binababa ko dyan, dikit kalembang mo lang sila. Tapos na yung ano ko, TikTok, ano, may TikTok. Asa na si James? James, are you still there? Harang host, sabi ng ating Tere Torres. Mega loud shoutout. Salamat sa iyong paharang. Hayaan mo si Lolo kung ayaw niya magtinda na lang ako saging. Tsaka WH, sis. Tsaka WH, no? James, andyan ka pa ba, James? Dinikit kalembang ko na to sa'yo lahat. Nakaapat ka kay host. Naibigay ko ba to kay Te? Terry, gamitin mo ang TO. Ayan, dikit kalembang ito. Bagong alagad natin. Gawin kong banana ko. Kaya nga sis, no? Puntahan ko muna yung premiere, lahat host. O, thank you, James. James, binigyan kita ng 4 ha. Gumawa ka para madaming alagad host. Sige nga, habang walang ginagawa. 4 lang kasi alagad ko. Saglit, gawa ulit ako. Nahiya ako kay ano eh. Nahiya ako kay Sir Tere Torres eh. 4 lang alagad ko. Makagawa na nga. Iyang-hiya naman ako. So, 4 na yun, no? So, itong next ko is 5 na. Create account for myself. Ano na titi ni Inday? Hello, A. Bye, ilan na banana mo? Sabi ni Arnold. Mama, mega loud shoutout. Maglablaban na kayo dyan, guys. Mega lang shoutout kay Den. Ayan. Salamat. Are you tired? Sabi ni A. Ano ba to? Ano, unang lingwahe ang ginagamit.
Yan, may bago tayong ulit na alagad. Guys, lalabi ng ating mga members. Ating mga kaibigan dyan. Pare ko vlog, good evening. Hello, hello, mega loud shout out. Mel Alonso, mega loud shout out. Mega loud shout kay Den. Sabi ng ating sis Jennifer. Yan ba si sis Mel? Wala pa, naliligo pa yun eh. Naliligo pa yun sis? Tagal nakabalik host, kaya nga pare ko anyari. Baka nagdalaw host premiere nyo, sabi ni Kabihero. Sobra busy tamsak, sabi ni Wawi. Thank you, Lods. Guys, dikit kalembangin. Anting Nadura, thank you, Kuya Anting. Mega loud shout out. Pare ko kumusta na? I'm here, sabi ng ating Mel Alonso. Thank you, mega loud shout out. Salamat. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, may 5 na tayong May 5 na tayong alagad. Gawa pa ako? Gawa pa tayo ng alagad. Naka-Diyos ko. Happy Valentine's host. Tumigil-tigil ka dyan. Parehas kami ni sis Jennifer. Nakared din siya. Ano ka? Hello? Hey, Inday, come on. Hello, morning. Daan lang host. Busy po. Namamasada pa. Ingat-ingat po Anting. Palapag host. Malapit 1 buwan na di ako nag-YouTube. Sabi ni Parikoy. Sige Parikoy at anuhin natin yan. Lablabin natin. Okay na host. Dikit na lahat, sabi ni James. Dikit na lahat? Sige. Sis Jen, dikit na daw sa'yo si James, ang bago nating bisita. Thank you, James. Okay na host, dikit na lahat. Eat muna ako host, sabi ni Mel. Thank you sis.
Bahay po. Thank you. Ayan, James, baba ka ng bahay. Balikan ka ni Jennifer. Ayan, James, dikitan mo din si Kayden. Si Kayden, Secretary Kayden, dikitan mo din yan. Bigyan ka din yan. Balikan ka niya mga yan. Ito yung mga legit natin na ano. So, meron akong 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya, Lods, pinainitin lang ng konti, sabi ni James. Si Jen yan, didikitan mo yan, James. Kayden dan na po, sabi ni Pare Koy. James, dyan ka lang, bigyan kita ha. Anting nadurag. Thank you, kuya. Dyan ka lang, bigyan din kita. Sorry, host. Mali link. Napindot ko. Pare Koy, puntan ko yung bahay mo, Pare Koy. Live. Kumusta na, Pare Koy, ang Seaman. Seaman to si Pare Koy eh. James, dan dikit ko 2, sabi ni Journey. Ayan. James, dan na sa'yo si Jennifer ha. Yan yung didikitan mo sa taas. James, dan dikit, sabi ni Pare Koy. Pare Koy, seaman ka ba, Pare Koy? Ayan guys, meron tayong join button dyan guys ha. Kung gusto nyo magpa-member, press nyo lang yung join button. Meron din tayo dyan super sticker tsaka super chat. James, dikit na, sabi ni Pare Koy. Ayan, Pare Koy, dito ako sa iyong bahay. Na busy sa biyahe host, sabi ni Pare Koy. Ayan. Pare Koy, may join button na tayo ha. Pwede kang magpa-member kay host. Tagal nagka-signal. Ako Diyos ko, yan ang hirap ng seaman. Paano na yan, Pare Koy? Noong nawalan ka ng signal, kayo pa ng jowa mo. Noong nagka-signal ka ba, kayo pa rin? Joke lang yun ha. Papatawa lang tayo. Ayan, Pare Koy. Dikit kalembang sa'yo. Bigyan pa kita, Pare Koy. Kayden dan na, sabi ni James. Magbalik yan, James? James, magbalik yan sa'yo, si Kayden. Haha, bahala siya. Ayan, Pare Koy ha. Meron na tayong join button dyan. Kung gusto mo mag-join kay host, pa-member. May super sticker, super chat din tayo para flex natin yung bahay mo dyan lagi. Promote natin yan. Ayan, Pare Koy, paayuda si host ha. Dito ako sa iyong bahay.
Paayuda si host. Ano to? Hindi ko pa to nadidikit sa'yo. So, dikit ko to maya. Manood lang ako. Sige, host. Sabi ni pare ko. Ayan. Since siman naman si pare ko, why not, 'di ba? Sa mga nandito sa Pilipinas, naintindihan natin kung hindi sila magpa-join. Life in a tugboat. Dikit kalembang ako, 284 ka na. 284 ka na, pare ko. Mel Alonso, mega loud shout out. Next. Pangalawang ayuda. Hindi pangalawa. Pangatlo na pala to. Wale. Anting Nadura. Bigyan kita, Kuya Anting. No problem, Kuya Anting. Ayan, Kuya Anting. Nandito ako sa iyong bahay. Sunod natin si Pare Koy. Ayan, guys, ha. May saging ka na. May WH ka pa. Asan na kayo? Sakay na. Wale. Sharon Cuneta, is that you? Thank you, host. Ayan. Pare ko, ibigyan pa kita. Hindi pa ako tapos ng ayuda sa'yo. Ayan. Salamat, host. Ayan. Wala anuman, guys. Daan-daan lang kayo, ha. May join button na si host. Si pare ko siguro, nagka-join button ako. Wala rin siya. So, nung bumibisita siya dito, wala pa akong harang. Pare ko, dan na, sabi ni James. Ayan, dikit kalembang sa'yo, Kuya Anting Nadura. 663 ang iyong bahay. Next. Pare ko, baba lang kayo ng bahay dyan. Okay, din na baba ng kanyang bahay. Guys, baba kayo ng bahay. Pare ko, baba ng bahay. Kaden, pakibalikan daw po si James. Dan na siya sa'yo. James, baba ka rin ng bahay mo para mabalikan ka. Okay, host. Ayan. Ayan, guys, lablabin nyo rin si guys, ha, si host. Lablabin nyo rin ang harang ni host. Para magkaroon naman ako ng mikol. Para magka-mikol si host. Salamat. Ayan, pare ko, dito ulit ako sa iyong tahanan. Thanks. Anting Nadura, dan sabi ni James. James, baba ka ng bahay mo para mabalikan ka nila. Pare ko, dikit kalembang ulit sa bahay mo. 287 ka na. 287 to 86. 287 ka na. Next. Yung akin, dinidikitan ko kayo, pero yung akin, hindi ko tinatamsakan.
Asaan? Asaan? Pasukli sa mga hindi busy dyan. Ayan, Kayden, na daw sa'yo si James. Sino ba ang nadikitan ni Kayden? Guys, dikitan nyo ang ating mga mga members. Pare ko, 287 ka na ha. Nagpapaayuda si host ha. Lablabin nyo si host. Jang, Mary, Mirot, Inday, love you. Sabi ni Jang. Jang Marvy. Mega loud shoutout. Dan dikit mo to check vlog, sabi ni pare koy. Pasukli pare koy. Sabi ni Kayden, ayan, pare koy, pag-isuklian si Kayden. $288 ka na pare ko, pag-graduate kita ng 300 ha, dyan ka lang ha, pag-graduate kita ng 300. Natamsakan ko ba itong ano ko? Live ko? Yung iba kasi hindi ko na dinidikit yung ano eh. BG po, sabi ni Jang, Marvy. Thank you. Dandikit na po, Kayden. Thank you. Ayan. Pare ko, dito ulit ako sa iyong bahay, ah. James, dyan ka lang, James. Ayudahan kita, James. Pare ko, pag-graduate kita ng 300. Ashley, hi po ate. Gandang gabi. Sabi ni Ashley. Good evening, Ashley. Thank you. Ate, ano to? Milo? Ay, dark chocolate. Yan, thanks. Shout out kayo kung sukli na kayo para alam na suklian na. Palihog lang, please. Sabi ni Kayden. Sige, host. Ashley, mega loud shout out. Paano na nga host magpa-member? Ayan, dikit ka lang bang ulit sa'yo, pare koy? Join button lang po tayo. Join button. Click nyo lang po yung join button ni host sa kanyang main channel. Makikita nyo dyan, may ano tayo, may join button tayo dyan. Mura lang yung ating gold, guys. Yung gold natin is 200 pesos. Nagpaano talaga ako ng mas mura na na pa-member ng bronze kasi yung dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, pare ko, may makikita ka diyang join. Ayan, ipipress mo lang yan join. Pipili ka lang dyan. Mega loud shoutout host. John Ryder, mega loud shoutout. Tef, sabi ni James. Ay, good job, James. Yun na lang gawin mo. Mag-type ka ng Tef dyan pag, pag main channel ang gamit nyo. Mag-type kayo ng Tef, ha? Next, ayuda. Sino ang ayuda? James. O, yan. Nako, panalo na si James ngayon. Sinipag si host. Tere Torres, mega loud shoutout. Unahin ko na muna yung mga maliliit ng bahay, guys, ha?
Nag 1,000 na ako. Congratulations! Oh, dapat nag-create ng account. Ano yung isa? Next. Saglit-saglit lang guys ha. Ano ba naman to? Basos pala tong ano na to. Saglit, pag-graduate ko si ano. Pag-graduate natin si pare Koy. Saglit lang guys ha. Wala pa lalaman. Host please. Ano daw? Wala pa. Wala pa laman ang Gcash ko. Ganon. Mapapaload ako bukas host ha. No problem. Madam 1,000 ako. Congratulations. Wawi. Wala pa laman. Ayan. Dantamsak sa Premier ni Terry Torres. May Premier si ano? Si Lods Terry. Dikit kalembang Terry Torres sa aking alagad na bago. Hi po, Tita Kaden. Ilan kulang host? Wow, ano, saan yung bahay ni Pare Koy? Pare Koy, baba ng bahay. Asan na? Pare Koy, baba ka ulit ng bahay dyan, Pare Koy. John Ryder, may mag-allow shout out. Maya-maya kayo guys ha. Meron kasi tayong papagraduate. Si ano, si Pare Koy. Pare Koy, baba ka ng bahay mo dyan. John Ryder, congratulations sa. Akala ko 1,000. $289. Kailangan pa niya ng 10. Kailangan pa niya ng 10 ano. Dantamsak sa bagong intro, John Ryder, sabi ni Kaden. Savage love, break your heart. Para ano host? Para maging 300 po. Ayan, 290 na si Pare Koy. Sige, on the way na, sabi ni John Ryder. Andyan pa ba siya? Baka busy. Hintayin natin guys. Pare Koy. Pare Koy. Ibaba mo ang alagad. Ibaba mo ng alagad. Pare Koy. Done full pack na, sabi ni Ashley. Thank you, Ashley. Bigyan kita rin mamaya, Ashley, ha? Pag-graduate lang natin si Pare Koy. Mega loud shot po, sabi ni ano. Hello, Dantamsak, Tanay. Sana all may milk tea. Naku, mas masarap yung milk tea dyan. Yung kapatid ko nagtitipid po ngayon ng ano, cream cheese. Wala pong cream cheese yung akin.
Plain po siya. Kaden, link mo. Ito pa bahay ni Kaden. Binababa ko po. Jan Rider. Asa na si Parikoy? Hintayin natin si Parikoy. 10 na lang eh. Mag-graduate na siya. Hi host, good evening. Mega shout Daivan, Master. Mega shout Kaden, sabi ni Master. Ari host, ayan dyan pala si si Parikoy, ibaba ang iyong alagad. Pag-graduate ka namin ng 300. Nabigay ko na sa'yo lahat, Parikoy, 2, 4, 6, 7. 7 na yung nabigay ko sa'yo. Ay, ayaw niya ibaba yung alagad niya. Sorry po. Parikoy, dikitan mo itong, si Wawi. Natawarin si Ma'am Hatis. Ma'am Hatis, bigyan din kita, Ma'am Hatis. Sis Jennifer, ngayon ba yung premiere mo? Anong alagad? Yung bahay mo. Yung bahay mo po. Parang bata yung pagkasabi ko. On the way. Ayan, Parikoy, dikitan mo si Wawi. Yung binababa ko. Yung Wawi 501, dikitan mo. Magpapayo na sa'yo. Daivan, thank you sa yung padan. Ang totoo, ano daw? Sis Jennifer, ngayon ba yung premiere mo? Naku, parehas pala kayo ni Master Denon. Jen. Buti na lang ako dyan. 13 minutes na lang. Sige, Sis Jen. Master Denon, nagbaba ng kanyang bahay. Kumain na naman si Lolo, ha? Sabi ni Hatis. Naku, ilan kaya ang kinain sa akin? Pwede ba yung yung tabako na lang yung kainin niya? Van de las Alas, mega loud shoutout ng ating member. Dikitan nyo, guys. Parikoy, dikitan mo si Wawi 501 TV. Magpapayo na siya sa'yo. Kalembang at bakas Parikoy, sukli, sabi ni Daivan. Mega loud shoutout sa lahat, sabi ni Ninja Nivan. James Baluka Vlog, dan na po, sabi ni Ashley Tanay. James, andyan ka ba, James? Wawi, dan na po, sabi ni Parikoy. Thank you. On the way na sa'yo, Parikoy, ha? Diyan ka lang. Kaden, sabi ni Daivan. Hi, Ma'am Host. Purong Bicol TV. Mega loud shoutout. Facebook po yung binaba nyo. Purong Bicol. Facebook po ang binaba nyo. Paki-check po. FB po yung binaba nyo. Family Almanzor, mega loud shoutout. Mas mauna si Jennifer, sunod si Macedenon, sabi ni Kaden. Totoy Tulpak, gandang gabi, host. Hello, mega loud shoutout. Ashley Tanay, 120 ka na, pasukli po, sabi ni Ninja Niban. Maiksi lang yan, pahikab mo, tapos na. Ay, ang iksi nga. Seconds lang ba yan, sis? Ay, bakit ganun?
Guys, dikitan niyo ang ating mga members. James, nawaba ng kanyang bahay. James, dan na daw sa'yo si Ashley Tanay. Pakibalikan po, baby din ang kanyang bahay. Daivan Dan Sukle, sabi ni Pare Koy. Si James, nagbababa ng bahay gamit si Nightboot, guys. Guys, huwag kalimutan tamsakan natin ang ating live streaming. Bicol, tamsak na po sa iyong binaba. WH ko na lang po. Dating dikit po tayo. Nako, sunod-sunod pala kung 4 na premiere ngayon. Hindi, ang premiere ngayon is si Jennifer tsaka si Master Denon lang. Bukas sa amin ni Daddy. Alex. Sis Mel, mega shoutout. Daivan, Kalembang at Bakas, John Rider, pasukli na lang po kay Daivan. Pare Koy Vlog, thanks, sabi ni Daivan. Hello host, sa ating Mel Alonso. Sis, anong pagkain? Salamat ma'am host. Ayan. Guys, kung lagi kayo dito, may paayuda po tayo na banana ha. Tsaka WH. Kaya dandan po kayo dito kay host. Bibigyan ko po kayo every time na bumisita kayo ng 2 minutes na WH po. Lalo na sa mga na dating dikit na po. Ayan po 2 minutes po kayo. WH po kay host. John Rider TV Dan full pack. Sabi ni Ashley. Ashley, baba ka ng iyong bahay, bebe? Mel Alonso, mega loud shout out. Master Den, mega loud shout out, sabi ni Mel. Mega loud shout out, family Almanzor. Bigyan kita Asli Tanay, dikitan kita. Saglit lang ha. Mama Asli, bigyan din kita. 121 ka na, Asli. Hatis, Ma'am Hatis, nandito ako sa iyong bahay. Okay, nadikit kalembang ko na yon. Thank you, family Almanzor, Dan dikit. Family Almanzor, Dan, pasukli na lang kay purong Bicol din. Daivan, nababa na kanyang bahay. Asli Tanay, Dan sa'yo, sabi ni Ninja. Kalembang at Bakas, purong Bicol, sabi ni Daivan. Bye guys, see you in my premiere, thank you. Ayan guys, saglit lang guys ha. Support lang muna natin yung premiere niya, ni Jen. Guys, puntahan lang natin yung premiere ni Jen. Ano lang pala yun? Saglit lang daw. Hikab lang daw. Tapos na. Si Jen naman, 7 minutes pa. Hatis, dating dikit. Nagdidikit ako eh. Saglit. Para mabigyan ko si Hatis. Host, hindi ako makakatin ng premiere ni Master Denon. Patay tayo dyan. Subukan mo, Mel. Hatis, dating dikit na po. Sis Ninja ni Van, bigyan din kita ha. Bandelas Alas, bigyan din kita. Sino ba? Ang member ko dito. Jen. Ma'am Hatis, nabigyan na kita 247 ka na. Galing po sa akin, 247. Ninja ni Van. Ilan na bang bahay mo, madam? Ashley, nabigyan na kita ha. May bago tayong alagad.
Bago ito, sis Hatis. Bago ito, bago. Since bahay naman yung binaba mo. Ala, asan na yung bahay ni sis, Van? 7 minutes pa frame ni Jennifer, sabi ni Kaden. Ninja ni Vandan Pulpak, sabi ni Ashley. Tutubuhin kita, Mel, sabi ni Master. Grabe naman, ang sakit naman ng tubo. Hindi ba pwede yung na lang, mas malambot ng konti sa tubo. Thank you, sis. Daivan Sukli po. Sis Van, ayudahan kita ha. 250 ka na sa iyong bahay. 250. 250 ka na sa iyong bahay, sis Van. Family Almanzor. Pare ko ay pasukle. Ayan. Family Almanzor, 120 ka din. Dito po ako sa inyong bahay ngayon. Lablabin nyo lang si host, guys, ha. Palablab ako kay host, ha. Welcome. Thank you din. Family, 121 ka na. Guys, kailan kayo nagpa-member kay host? To get me through it all. 3 minutes na lang. Itambay ko na nga lang dito kay Jen. Sabi niya kasi saglit lang eh. Dito lang ni. Tamsak sis. Naku si Ma'am Hatis. Nakalimutan mo Ma'am Hatis ha. James, diyan ka lang James ha. Bigyan kita mamaya. Maya. Master Denon, si Jennifer Vlog ha, nakapin. 3 minutes na lang. Ma'am Hatis, wala ka bang premiere, Ma'am Hatis? Para sugurin din natin pag premiere mo. Turuan kita. Kung gusto niyo mag-premiere, kung sa mga hindi nakakaalam na mag-premiere, magtanong lang po kayo, ha? Tulungan ko po kayo. Madali lang po yun. Wow, broken hearted. Nawala ako sa bahay ni pare ko'y host. Pare ko ay baba ng bahay. Yam Scarpe. Nako, Yam Scarpe, kumusta ka na? Wala pa sa ka na. Madami na alagad ko. Sabi ni Ma'am Hatis. Hindi ma'am, premiere. Yung ano ba? Kumbaga kung mag-upload ka, i-set natin. Para sugurin natin katulad ng ginagawa po natin ngayon. Hatis, dandikit na sa'yo, sabi ni James. Ayan. Ako, membership ko dito 1 year, sabi. Guys, anong araw kayo nagpa-member? Last month.
Anong araw ba yung nag-monetize ako? Parang ano pa no? I-check ko ulit mamaya. James, baba ka bahay. Yams, Carpe, mega loud shoutout. Kumusta na ito, host? Mabuting mabuti. Naku, ma'am Yams. Ano, sir? Sir, ma'am. Sir pala to. Bahay ni Parikoy, host. Ayan, Parikoy. Asan ka na, Parikoy? Parikoy. Yeah. Guys, may premiere si Jennifer. Nakapin. Pinakahuling link. Saglit lang yung kanyang premiere, guys. Hikab lang daw, tapos na. Pero 3 minutes pa naman ito. Nakaabang na isa ko, sabi ni Jen. Ay, Master. Aray ko. Dan po sa pulpak pasukli po. Fria, hello Fria, Fria. Sa akin ba? Sa akin ba? Kasi walang pangalan eh. Sabi niya Dan. Na po. Fria, may jacket ka na, madam. Fria. Purong Nicole. Dan na po. Boys vlog pasukli, sabi ni Ninja ni Van. Fria, bigyan kita ha. Fria, huwag kang mag-alala. Nandito lang kami sa premiere. Support lang. Ano ba binababa ko? YC. Wala na si Parikoy host. Hayaan mo na ano. Hayaan mo na ano, Wawi. Guys, mag-shoutout lang dito ha kung sino ang kulang ng 20. Para pag-graduate natin. Kung kulang kayo ng 20, guys. Andito na ako. Search ko yung Parikoy. Iba naman. Sabi ni Wawi. Parikoy, asan ka na Parikoy? Wawi, saglit lang ha. Nandito ako sa premiere ni Jen. Support lang ako. Ayan, dan na sa'yo si Ashley. Yams. Purong Bicol on the way. Ninja ni Van, sukli na po sa'yo. Sabi ni Purong Bicol. Dikit kalimbayan natin mga members. Noy, okay na sabi ni Chris May. Yams. Dan, 908. Sabi ni Ninja Divan. Okay, host mamaya. Sabi ni Wawi.
Ashley, bahay po, sabi ni Yams. Wawi, mamaya na. Nandito ako sa ano? Nandito ako sa ano, support ng ano, premiere. Lablabin kayo sa mga member ng mga binababa ni host. Host na napabalik. Ma'am Fria, ano ha, puntahan kita. Andito lang ako sa may ano, premiere. Ayan, Ma'am Fria, puntahan na kita. Ma'am Fria, 11 pa lang yung bahay mo. Ma'am Fria, steady ka lang dyan, Ma'am Fria ha. Ayudahan kita. Host, out na muna, biyahe ako. Thank you, Tere Torres. Mega shoutout. Fria, dyan ka lang, Fria. Guys, si host, may join button dyan. Mayroong super sticker tsaka super chatter. Sa mga gusto lang naman. Ang bilis ng premiere, kaya nga eh. Family okay na sabi ni Chris May. Fria, 12 ako sa iyong bahay. 12 ako sa bahay mo, ika-12. Pangalawang ayuda. Anong oras si Master Denon? Master Denon, shoutout ka lang ha. Fria, 13 ako sa iyong bahay, ika-13. May pagdikitan ka lang dyan, please. Padikit naman ako, Fria, sa mga members ko na binababa, please. Ma'am Fria, padikit ka lembang sa binababa ni host. Bago kita bigyan ng ayuda, kung okay lang sa'yo. 8 yung ayuda ni host sa'yo, 8. Dikit ka lembangin mo lang, shout out mo lang dito, please. Asa na si, Fria? Thank you, James. Diyan ka lang, James, ha. Maya-maya bigyanin kita ulit. Hi po. Sige po. Sige, Ma'am Fria. Dikitan mo yung mga binababa ni Nightboot. I-shout out mo dito, tapos ibigay ko sa yung 8 na saging ko, ha. Para tulungan lang tayo. Padikit ako sa mga binababa ni Nightboot, tapos shout out mo lang dito yung nadikitan mo. Thank you, guys. No problem, sis. James, pasukli kay Hatis. Fria, Dan. Sa bahay mo, sabi ni Kaden. Di ba ang haba? Opo, nawala nga ako eh. Sis Jennifer, uulitin ko. Alam mo kung bakit? Nakalagay lang na gano'n, premiere, 3 minutes. Wala akong napanood. Pero andun lang ako.
Ano lang ako pero wala ang lumabas. Hindi ko alam kung bakit walang lumabas. Wowie, dati hindi sabi ni Chris May. Guys, digit kalembangin nyo na ang ating mga members. Guys, huwag kayong mainip sa premiere ko. Nako, Diyos ko, sinasabi ko naman sa'yo. Nako, Diyos ko, sinasabi ko naman sa'yo, mono check. Mono check, ano daw? Bullshit kasi tong Gerald na to, napanood ko yung ano niya, yung mga clips niya doon sa sa Morn and Means na sinasabi niyang gusto niyang bilhin. Nakapanood ko kasi, pabili nga po ng mamili nga po ako ng Morn and Means, sabi niya ganon. Kaya ako din, na ewan ko ba? Hindi to pagbabash guys ha, natatawa lang talaga ako dun sa nila, clip nila na movie ni inong girlfriend niya. Kasi alam niyo kung paano nahulaan noong si Candy Pangilinan yung bibilhin ni Gerald. Nila, nag-ABC sila. Yung ganon. Ate Tef, bakit po di nagla-live si Ate Jen? Ako, waiting pa po siya sis Baby Ashley, waiting pa si ate mo para ma-monetize, para may harang na din. Nababa ng bahay si Ninja ni Van, guys. Member natin yan, dikitan nyo po. Dan na po, purong Bicol. Ayan, Ma'am Fria. Ay, ayaw ni Ma'am Fria ng ayuda. Pinapadikit kalembang ko ang mga member ni host para po ayudahan po kayo. May binababa po ako dyan na night boat. Pero nagbigay na po ako sa inyo ng 2. Ma'am Fria. Pero kung gusto niyo pa po ng 5, dikit kalembangin niyo lang yung mga members ni host. LS2 Secretary Kaden, sobrang haba. Joke lang. Naku, Diyos ko, master din. Ang sinasabi ko sa'yo, pag ang haba-haba niyan, tapos pag absent ka sa premiere ko, talaga ako yung nanggigigil talaga. 3 minutes na lang. Wag. At least 7 to 8 minutes. 8 minutes. Para pag na-monetize kayo, automatic mayroong harang. Sino ba? Si Master Denon. Guys, digit kalembangin natin mga members. Parang nararamdaman ko to, Master Denon Sinasabi ko sa'yo, Master Denon, pag hindi ka nagpa-member kay host, ako yung nanggigigil talaga. Nararamdaman ko mahaba-haba ang premiere nito ni Master Denon Hindi, alam nyo, James Baluka dan na po, sabi ni Fria. Fria, dan na sa'yo pasukli po kay Family and Manzor. Lapit-lapit na. Naku, Master Denon, naku, sinasabi ko sa'yo, pag hindi talaga nagpa-member ko si Master Denon kay host, ewan ko na lang.
Okay lang na hindi magpa-member. Basta magpakulay. Kailan kaya? Kailan kaya natin matitikman yung ano na yan? Pataka na yan. Nako, bastard din nun. Sinasabi ko talaga sa'yo. Master Denon, premiere pupuntahan po natin, Master Denon. Master Denon, premiere niya na po, premiere. Nakapin po, pangatlong nakapin. Puntahan niyo na po, puntahan niyo na. Tita Mel, dan na po. Full pack, sabi ni Freya. Okay, Tita Mel, dan na sa'yo si Freya. Freya, dan na sa'yo si Family Almanzor. Thanks, sabi ni James. James, maraming nag-ano sa'yo. Nagdikit. Panoorin ang video para dikit na dikit, sabi ni Kaden. Teddy Avalos dan na po, pasukli na lang, sabi ni Freya. Ito, Freya, dikitan mo to. Ayan, dikitan mo yan. Bakit dadalawa lang kami dito ni Mel? Bandilas alas dan na po full pack. Pasukle, ayan. Ma'am Freya, dikitan mo po si Wawi at saka si Jennifer po. Andyan po sila para magsukli, ma'am. Tapos iba pa po yung ibibigay ko sa yung 5 ulit. O, di ba? Instant. Basta dikit kalembangin mo lang. Dikit kalembangin mo rin si Kaden. Ito, binababa po ni host. Dikit kalembang lang. Asli Tanay, pakibalikan si Daivan. Dan na sa'yo, be. Wawi TV, dan po, full pack. Ayan. Sige, Ma'am Priya, mag-shoutout ka lang dyan. Next po si Jennifer at saka si Kaden po. Dikitan nyo po. Andyan po sila. Suklian po kayo niyan. Tapos iba pa po yung ibibigay ko. Ito po, Kaden at saka Jennifer po. Dikitan po nila. Si Bandilas Alas, no, dan na. Jennifer Vlogs na po. Ito po, Ma'am Freya. Si Kaden, padikit kalembang po. Ma'am Freya, padikit po ako sa binababa ko. Tapusin ko lang tong premiere. Ayudahan na kita umpisahan, ha. Basta dalawa yung nabigay ko sa'yo. Mayroon pa ako ditong 5 or 6. Tapos yung mga magsusukli po sa inyo mamaya, nadidikitan nyo po.
Family Almanzor, dikit na pasukli po kay James. Ninja ni Van, dating dikit po. Ma'am Fria, padikit po sa mga members po ni host. Bababahay, bye, sabi ni Arnold. Ayan. James, di ba? Family Almanzor, done na. Tapos ilagay mo na doon yung bahay mo. Or mag-type ka ng TEF. Mas mabuti yan. James, mas mabuti yan. Magbaba ka ng TEF para si Nightboot nang magbababa sa'yo. Hindi yung main channel mo. Si Nightboot na lang. Ha? Okay yan. Yung ginagawa mo. Pakisuklian po si James. Gamit po si Nightboot po, guys. Binababa niya. Dikit kalembang nyo lang po. Pwede nyo rin pong panoorin yung mga ibang video niya. At least 2 minutes or 1 minute. Okay lang. Dikit kalembang lang po. Kabiyahero, dandikit, sabi ni Ma'am Hatis. Ni hapon tabay, sabi ni James. Na-miss mo ba ko, ate Inday? Nako, Christian, matagal-tagal kitang hindi nakita. Na-miss talaga kita, bebe. Kumusta ka na dyan? Lablabin mo si host. Thank you, Christian. Lablabin mo si host, ayudahan kita, ha. Lablabin ang kanyang harang. Huwag mag-i-skip. Opo, Ate Day, 400 na ako. Di po ako nakipagdikitan ho. Sabi ni Christian. Anong nangyayari? Anong ginagawa mo? Congrats. Kung hindi ka nakipagdikitan, pero lumalaki ang bahay mo. Thank you, ma'am. Sabi ni Arnold. Kuya Arnold, dyan ka lang ha. May ayuda rin ako sa'yo. Mas gusto ko makuha yung saging sa content ko di sa mga dikitan na yan. Kasi di ako nakipagdikitan 10 bananas every week. Pag nakipagdikitan 1 day 10 bananas ang lagas. Ano pipiliin mo? Sabi ni Christian. Thank you Christian. Good job. Pumuti cheese cream na. Mas gusto ko yung may cheese, may cream cheese. Ilang minuto ba tong ni Master Denon?
Ate Tef, maya na lang po ulit ako kain. Lang po kami. Thank you, Ashley Tanay. Balik ka, Ashley, para mabigyan kita ng ayuda. Oh, For a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this oh, or whatever that means. Into a constant times when I'm lying in bed, just you get it all in my head, and I am feeling a little peculiar. Mas Denon, ang tagal-tagal naman, sabi ni Mel. Next month matatapos. Kay Dendan na po, full pack. Pasukli na lang po. Priya, stay ka lang dyan ha. Stay ka lang dyan kasi andito kami sa support, sa premiere. Nag-support lang kami. Pagkatapos nito, dikitan na namin yung mansion mo ha, para dumami ka. Dumami yung, lumaki yung bahay mo pala. Mali ata yung term ko. Bakit ganon, Christian? Remalib, gawa ka ng ninja mo. Hindi daw yung pagdikitan si Christian kasi every week daw may 10 siya na nakukuhang saging. Haha, dami nagsabi walang kwenta ha, May Alonso. Hindi man lang kami shoutout ni Master Denon sa kanyang sa kanyang premiere. Ano kaya yun? Daming order na yan pag isang araw, no? Grabe. Kaya mahirap din, lalo na pag summer. Nako, pag winter masaya mag-deliver. Tapos pag umuulan, bad trip. Mas okay pang summer kaysa sa umulan, Master Denon. Nakakapagod din. Buti na lang yung Macau. Maliit lang yung Macau kasi, guys. Maliit lang siya. Umiikot-ikot lang yan. Host, kanina pa po 28 na po yung bahay ka. So, ngayon po, pagbukas ko, biglang naging 11 na lang po. Bakit ganon? Nako, Ma'am Freya, nagdikit ako sa'yo.
Naka 13 ka na. 13 ka na sa akin, dalawa, 'di ba? 11 nung pumasok ka. Dalawa yung pinasok ko sa'yo, so 13. Ang gawin mo, gumawa ka muna ng ninja mo, tapos i-sign out mo yung main mo, balik ka dito, dikitan kita. Diyan na ba si Parikoy? Nako, Wawi, wala pa. Naku, may pa... Next time pa shoutout kayo. Sabi ni Master D, ano kaya yun? Ikaw, Master D, hindi mo kami pinapansin sa Team Inday, ah. Ako nang gigigil sa'yo. Hindi kami sila shoutout, oh. Hindi mo kami pinapansin kayo sa premiere mo. Ano kaya yun? May schedule? May schedule lang shoutout? No worries, tinapos ko pa rin. Support pa rin ako sa inyo, guys. Dahil nagsusupport kayo kay host. Okay lang, Master Den, kahit bukas na tayo matapos dito, walang problema. Dito lang ako. Ma'am Fria, gawa ka ng ninja mo, Ma'am Fria. Baka nasa dagat pa host nagda-drive. Ay, oo, nasa dagat. Seaman kasi. Kinakantahan ko nga na magpa-member. Ayan, done na, Master Denon. Natapos din. Okay, game. Dikitan na, Ma'am Fria. Ma'am Fria, gumawa ka po ng ninja mo, Ma'am Fria. Okay, edit natin yung nandyan. Lagi kong sinisento kayo, sa nanay ko eh. So, tapos na sinong tapos na dyan? Si Sis Jen, tapos na. Sis Mel, wala kang premiere. Moto check, done na. Nako, si Daddy Alex pala, tsaka kami lang may iwan pala sa taas. Swerte ni Daddy Alex, oh. Ellie, Bandukilo. Hello, Ellie. Salamat po sa suporta nyo. Bakit ganun, Master Denon? Hindi mo kami sinashoutout sa premiere mo. May problema ba? May problema po ba? Hindi kami pinapansin. Lagot ka kay Mami Kay din. Hindi mo pinapansin. Paano po ninja host? Be? Gumawa ka ganito, oh. Mag-add ka lang. Kunwari, ito yung bahay mo. Kunwari, ito yung ninja mo. Ito yung main channel mo, no? Ito yung main channel mo. Punta ka dun sa picture. Pumunta ka dito sa may pangalan mo. Dito sa may arrow. Ayun, oh, mag-plus sign ka. Ayun, oh, plus. Tapos mag-create ka. Mag-create ka ng ninja mo. Mag-create ka. Tapos yun na yun. Yung main channel mo, wag mong gagalawin. Sign out ka. Ang ibababa mo dito, ang gagamitin mo dito na pang dikitan, yung ninja mo. Pero ang ibababa mo na bahay, yung main channel mo. Gets po ba? Kasi dalawa na yung binigay ko sa'yo, di ba? Pero nalagas. Wala host, kung tulad lang ni Master Denon, i-premiere ko, wag na lang, sabi ni Mel. Fria dan dikit. Ayan, oh, dinidikitan ka, pero naglalagas ka, sabi mo. Patingin ako ng bahay mo. Nagdikit ako sa ilang dalawa eh. Ito, 18 naman yung bahay mo, 18. Daivan. Dan, sabi ni James. Ayan, pakibalikan na lang, please. Wala naman si Alice Alarcon. Baka nasa kaninang bahay pa.
Kabilang bahay pa, sabi ni Kayden. Ako baka nag-aalaga. Kayden, dan na daw sa'yo si Fria. Balikan niyo na lang po. Mel Alonso, dan na daw sa'yo si Fria. Hindi man lang nag-shoutout sa premiere. Ewan ko kay Master Denon. Master Denon, nakaschedule ba ang shoutout mo? Hindi tayo pinapansin, no? Mega loud shoutout. Inday Tef. Inday Tef team. Wala man lang mega loud shoutout. Team Inday. Wala man lang. Anyari. Huwag mo... Naku. Ano ka ba? May listahan. Makikita mo naman dun kung sino yung nag-shoutout eh. Pag ganon, oy, Master Denon, pag ganon, mag-shoutout ka, oy. Pwede yung main channel, pwede kaya yung main mo, yung pang shoutout mo. Ano ka ba? Kain, host. Ano yan kinain mo, host? Pahingi. Ito po, ubos na. Milk tea. Thank you. Kain ka lang, James. James, diyan ka lang ha. Bigyan kita. Mahina tayo kay Master Denon, kaya nga, mahina tayo eh. Wala man lang may galaw shoutout. Nako. Pati siya host, nakafocus sa premiere niya. Master Denon, pag nag-premiere ka, shoutout mo ang mga mga bumababa sa'yo. Ganon. Kasi pwede mong gamitin yung main channel mo para mag-shoutout. Pwede ka naman mag-type dun eh. Pag premiere, okay lang na mag-type ka nung main channel mo mismo. Hindi, ganito. Kunwari, ito ngayon, no? Nagbaba si Yam Scarpe. O, Yam Scarpe, megalaw shout out. Ganun lang. Ayun, o. Yam Scarpe, megalaw shout out. O. Fria, megalaw shout out. Ganun lang. Okay lang na ganun. Team Inday, megalaw shout out. Ganon. Ganun lang. Or, mention mo lang yung name. At least alam nilang andyan ka, present ka. Bukas pa pala yung prim ni Alex Alarcon. Sabay po kami. Nako, parang nagkakalimutan na tayo ah. Yung premiere ko po, yung premiere po namin ni Daddy Alex, nasa taas po. Patamsak po naman, baka naman. Fria, James, ihanda nyo na. Ihanda nyo na ang inyong mga bahay-bahay. Mag-ayuda na si host. Ayan, Kayden, dan na daw sa'yo si Fria. Yam Scarpe, bigyan kita ng ayuda. Yam Scarpe, road to 1K ka? Hindi kaya? 9-11 pa lang siya eh. Yam Scarpe, balik ka dito pag ha. Sabag, lagi kang bumalik dito kung gusto mo mag-graduate ng 1K. Priority ka namin kasi member ka ni host. Mayroon tayong kaibigan dyan, member din, si Wawi. Isa siya sa mga sponsor natin. Ha? Yams, nandito po ako sa iyong bahay. Wala bang load si Teddy Abalos? Hindi na po pa siya sa bahay ko ah. Walang load si Teddy. Yams! Host, hindi ko po magawa yung ninja. Bakit? Sis Mel, pabalik naman ako kay Sis Fria. 18 pa lang yung bahay niya. Nagdan na sa'yo. Pinadikitan ko yung mga bahay nyo. Yams, dikit ka lembang yung bahay mo. Fria, next ako sa bahay mo, Fria. Manood lang ako dito sa 2 minutes. Para hindi malagas. Si Yams, hindi ako pinapansin ni Yams, so.
Si Yams, hindi ako pinapansin. Sabi ko, dinikit ko yung bago kong ninja sa'yo, Yams. Ako, tagabalik ko, skip po. Tulungan lang po tayo lahat, sabi ni James. Guys, dikitan nyo si James, guys. James, sunod ka dito, ha. Freya, ikaw ito, Freya, ha. Freya, ikaw ito. Sunod ko dito si James. Dikit kalembang sa'yo, 19 ka na. 19 ang bahay mo, 19. Next, si James. Guys, pag nadikit na sa inyo lahat ni host yung ninja niya, balik-balikan nyo naman. Balik-balikan nyo naman, guys. Guys, dikitan nyo si, mga member natin. Si Scarpe, Wawi, lalo na, madaming alagad po yan. Mel Alonso, ang very supportive nating kaibigan si Lady Abel, si Jennifer din. Tikit kalembangin nyo, guys. Bandelas Alas, andyan ka ba, sister? Asa na si James? James, type Tef. Freya, dan sukli sa'yo. Mamaya sabi ni Mel. Freya tuloy. James, baba ng bahay, please. Guys, pag nadikit kalembang na lahat si host sa inyo, balik-balikan nyo naman si host, guys. Ha? Baka mamaya daan-daanan nyo na lang. Hindi na kayo mamamansin, ha? O, ganun. Okay, dikit na ito. Guys, si host nanonood ng video nyo, guys, ha? Kaya lablabing nyo. Nanonood si host. Si Yams, hindi ako pinapansin ito. Naku, just ko, pag ako nag-tube, guys, ha? Nag-tube. Naku, guys, pag ako nag-tube, nag-makeup, at saka ewan ko na lang sa inyo, guys. Sinasabi ko sa inyo. Wala pa rin. Wala pa rin epekto, host. Kahit i-makeup nyo at saka isuot nyo po. Hello, Juan Lisey. Juan Lisey, host, ako papansin kita kahit walang dikit sa akin. Nako. Dikitan ko to. May jacket na yan. Ayan. Juan Lisey, may jacket ka na dyan. Walang problema. Automatic po yan. Lahat ng mga dumidikit kalembang kay host, nagbibigay po ng ayuda. Pagpasensyahan nyo na po. No worry, host. Mahal naman kita with all your curves. Na, sabi ni Yans. Guys, nag-aayuda ako, guys, ha. Dito si kay James. James, 2 minutes. More than 2 minutes. Sana si Yams. Yams, balik ka dito pag ka na, ha. Pag graduate tayo ng 1,000. Gusto mo ba yun? Gusto niyo ba yun? Ayan, Juan, salamat host. Juan, baba ka ng bahay mo para ayudahan kita, Juan. Guys, yung premiere bukas, samahan nyo naman kami, guys, bukas. Premiere po namin ni Daddy Alex. Samahan nyo naman kami, please. Samahan nyo po kami. Thank you so much, host. Ayan, si James. Sana all makagraduate. Sis Hatis, ilan na yung bahay mo, Sis Hatis? Trabahong Pinoy TV. Sir, dikit kalemba ko po sa inyo. Tignan ko po yung ibang alagad ko. Mabuhay po lahat ng ng OFW. Guys, support sa mga OFW dyan, guys. Support nyo si host, ha. Dating OFW po si host. Kaya support nyo po si host. Thank you, guys. Sir Juan, nandito po ako sa inyong bahay. Sir Juan. 694. 694. Trabahong Pinoy. Gusto mo mag-graduate? Sino gusto mag-graduate? Si Trabahong Pinoy. 694, road to 700. Road to 700. Ang ating mga dyan, ang ating mga sponsor,
Dikit na po si Juan. Inday Tef, dikit na po si Juan. Ayan. Andito po ako, Juan. Juan, dikit kalembangin mo yung binababa ni host, ha? Dikit kalembang mo pag graduate kita ng ng grade 7. Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo? Hatis dan na po, sabi ni Freya. Hintayin natin si Juan. Yahoo! Go host. Mayroon tayong mga sponsor dito. Nako, asa na si Sir Nasa na si Sir Juan? Ang sarap pa ng nood ko dito, oh. 3 minutes, 254, 253, dikit kalembang. O, di ba? May WH ka na, may saging ka pa. O, saan ka pa? Ako bahala host. O. Katapos lang magluto. Ang late naman na luto yan. 800 nga. Yan host, binaklas ni Lolo. Ilan na ba? Hindi nga, kaya pinapanood ko nga Juan Liceo. Juan, kaya pinapanood ni host. Gusto niyo bang mag-graduate? Pag-graduate kita, Diyan ka lang, pag-graduate kita, okay lang sa'yo. Gusto mo ba? Kasi road to na siya. Road to, ay bakit itong bahay ko ang nakikita ko? Ano ba yan? Saan na si Juan? Juan, kung main channel yung gamit mo, type ka lang ng TEF, katulad ng ginagawa ni James. Ay, nakalimot ako, Master Denon. Pasensya na, ulirang ama ako. So, pasensya na po. Asa na si Sir Juan? Tamsakdan, sabi ng ating kapatid na si Digital Rice. Yahoo! Kabagis! Mega shout out! Ibaba ko tong bahay ni Kabagis Digital Rice. Alam ko parang may ginawa akong nightbot. Wow, congrats Harang Kabagis! Thank you, Kabagis. Hinintay kita, Kabagis. Guys, dikitan kalembang si Digital Rice sa ating Kabagis. Kabagis, hinihintay kita talaga. Hinihintay talaga kita, Kabagis. Thank you. Relaxation music, gandang gabi po, Lods. Thank you. Guys, dikit kalembang inyong binaba ni IT. Yan ang ating Digital Rice. Busbutchog, mega loud shoutout. Dikitan nyo rin si Busbutchog, guys. Nagla-live stream yan. Thank you, Busbutchog. Akala ko BFF kayo ni Master Denon Alex Alarcon. Kaya nga. Nako, busy nga daw si Daddy Alex Alarcon. Alangan unahin si Master Denon kayo sa anak niya. Nako, patay tayo dyan. May premiere pa naman bukas si Alex Alarcon. Tamsakdan sa premiere mo host, sabi ni Boss Butchog. Thank you, Boss Butchog. Guys, dikitan nyo si Boss Butchog, nagla-live stream yan. Dikitan nyo rin si Digital Rice, yung binaba ko po. Pa-support po sa ating kaibigan. Gawan nga kita ng nightbot. Natatawa na lang si Digital Rice. Bakit kaya? Megalaw shout out kay Den, sabi ni Boss Butchog. Boss Butchog, sabi ni Kaden, megalaw shout out. Dikit ka lang maging si Boss Butchog, guys. Si Digital Rice, binababa po yan ni sec ni IT. Freya, magdikit ulit ako sa'yo, saglit lang ha. Padikit naman sa inyo mga boss, sabi ni Hatis. Ayan, dikitan niyo rin si James. Nako, ang ating Digital Rice nagpakulay po. Iba din. Thank you so much. Kabagis Digital Rice. Salamat sa iyong pakulay.
Kaya pala natatawa tong kabagis natin eh. Ayan guys, dikit kalembangin nyo ang ating nagpakulay. Binababa po yan ni Secretary ni Inday. Pasuyo po, pasuyo. Palablab naman po. Busy ako, di nakapunta sa lahat ng LS. Sabi ng kabagis. Haha. Guys, dikit kalembangin ang ating digital rice ang nagpakulay guys. Patulong na lang po ako. Salamat kabagis sa iyong pakulay. Host, mag-charge lang po ako palobat na maraming salamat po. Sana wag mabawasan ang bahay ko. Salamat po ulit. Balik ako agad mamaya. Freya, balik ka. Mamaya pa ako mag-out. Ayan, si Boss Butchog. Dikitan nyo rin guys. Nagla-livestream yan. Guys, dikitan nyo si Digital Rice. Nagpakulay kay host. I-welcome naman natin ng ng padikit kalembang sa kanya. Thank you, Digital Rice. Kabagi, salamat. Bus Butchog, done, sabi ni Hatis. May premiere ka ba, Bagis Digital? Baba ka lang dyan. Kabagis natin yan, si Digital Rice. Dikitan niya na si Boss Butchog, maraming banana yan, sabi ni Kaden. Ayan. Dikitan niyo din si Boss Butchog, Digital Rice, guys. At ang ating mga members. Salamat, Boss Butchog. Opo, salamat. Ma'am Freya, balik ka dito, Ma'am Freya. Mag-charge ka lang. Tapos gawa ka ng ninja mo, ha? Para mabigyan ka pa namin. Wait lang, may ginagawa pa. Sabi ng ating Digital Rice. Salamat, kabagis. Dikit kalembangin ang ating kabagis. Binababa po yan ni Secretary. Bakit wala ka bang night boot dito? Alam ko nagawan kita ng night boot eh. DR. Kabagis Digital, hinihintay ka talaga ni Harang. Talagang hinihintay ka ni Harang. Magbaba ka dito pag may premiere ka, ha? Bagis. Gawan kita ng Gawan kita ng night boot. Guys, yung dito, mga kaibigan natin. Gagawan natin ng ng mga night boot, guys. Doctor. Please connect. Dan kay Digital Host. Thank you, Hatis. Guys, tulungan nyo si host pag may nagpaayuda, pag may nagpakulay, guys, ha? Paano na lang, padikit kalembang na lang sa kanila, please. Para si Nightbot ang magbaba. Guys, yung lagi dito sa bahay ni host, gagawan ko kayo ng Nightbot, guys, para si Nightbot nang magbaba ng bahay nyo. Family Almanzor. Awi, ang ating Teddy Abalos. Thank you, sis.
Ayan guys, may night boot na si Digital Rice. Salamat Baggy. Sige host, go. Alagad ni Wawi. Bakit parang late yung ano, yung late yung dating kay ano? Late yung dating kay ano, kay Dikitan. Na-miss mo ako sis, kaya nga eh. Nako, sabi ko, ano nangyari kay si Steady? Sabi ko naman, wala kang data. Ano, James Baluk, James, diyan ka lang James ha, ayudahan kita. Si Smell, thank you. Kagabi, nakapagtamsak na ako sa'yo kagabi kasi BG kay Mel, CP ko. No problem si Steady. I know, I understand. No problem. Skip ads. Ano ba nang may pa skip ads? Miss ka namin, Teddy. Thank you, Kabagis Digital Rice. Thank you. Salamat sa iyong pa-congratulate dyan. At pakulay. Asan na yung pag-graduate natin? Ayaw graduate ni ni Juan. Ayaw mag-graduate ni Sir Juan. Sabi, nung gumagawa kami ng video ni Jowa. Sabi niya, bakit walang mga curse? Hinanap niya yung curse daw. Ano daw ang Ilocano ng pagka-curse? Sabi ko, hindi naman natin pwedeng i-upload yung curse na yan, ganyan. Sabi ko, kasi baka bawal. Sabi ko, baka maano ako. Kasi yung, di ba, pagmumura bawal nga sa YT, di ba? Pero yung iba, nagmumura naman, di ba? Pero syempre, hindi naman tayo sikat. Baka pag nagmura, mapalo tayo ni Lolo. No. Sabi niya, bakit hindi mo ko tinuruan yung mga, curse? Gusto daw niyang, maaral ang curse. Sabi ko, saka na, pag magkasama na tayo. Sinong 2K? Sabi niya alagad ni Wawi. Si Kabagis Digital Rice. Wala pa. Hindi, Wawi. May road to 1K, may road to 700 nga eh. Pero parang ayaw nilang mag-graduate. Umalis naman sila. Ano kaya yun? Teddy Abalos, paayuda daw. 2K si Loading ang Wawi. Nasa Aurora kasi si Wawi. Ngayon, mahirap ang signal sa kanila. Nawawala kasi may low pressure, di ba? Ayan, Teddy Abalos, dandikits kay James. Ayan, sis, pasukli na lang kay James. Baby pa ang kanyang tahanan din.
James, sila na lang kulang sa'yo. James, baba mo nga yung ano mo, bahay mo ano, Lavern. Mga ka-Lavern dyan. May road to ano, 'di ba? Si ano, ayaw mag-graduate ata eh. Hayaan mo yung mga gusto mag-graduate na lang. Loading ako. James, baba ng bahay. Ayan, binababa ni Nightbot. Ilan na ba si James? Ayan, James, punta ka dito pag mag-grade 3 ka na. Lablabin ka namin, ha? Pag nag-grade 3. Ano ba to? Alagad ni Wawi. Thank you so much, Lods. Oh, shout out Tres Mojako. Ang ating digital rice. Mega loud shout out kabagis. Salamat sa iyong pakulay ha. Please connect to my legit friend, Digital Rice. Wait! Thank you. Thank you so much, Lods. Mojako, shout out. Sabi ni Digital Rice. Ayan, nababa na si James. Nabigyan na kita, Teddy Abalos, sabi ni Wawi. Naglo-loading kasi si Wawi. Alam niyo ba guys, kagabi, tatlo lang kami dito. 3, 4. Dami kaya. Nabigyan na kita, Teddy. May mag-graduate sana, kaso nagsilayasan, naayudahan lang ng 7, wala na, lumipad na. Loading talaga si ako. Sabi ni alagad ni Wawi. Si Steady nagpag-graduate si Wawi ng 30, more than 30, 40. Ikaw bilog, singkit, kalawang nabok, anong tawag doon? Ate Teddy. Sabi ni Digital Rice. Host, magluko naman po signal ko, kainis. Sabi ni Arnold. Guys, magpasalamat tayo, maayos yung mga wifi natin. Yung mga data natin maayos. Kasi itong mga kahit gusto nilang magstay, nahirapan sila sa nila. Digital Rice Kabagis, thank you to support. Thank you sa support. Bye, papalipit naman wifi. Bye, palalit na wifi. James, naka-wifi ka ba, James? Naka-wifi ka ba, James? Sayang nga yung nagbigay siya ng ayuda sa'yo, naging 2K ka road
2K din ako, kaso puro lagas ni Lolo na. Ay, oo, sis, pinag-graduate din ako ni Wowie. Hirap minsan wala. Ay, buti si James. James, lagi ka kay host ha. Bisibisita ka kay host din ha. Naka-wifi kasi. Oo, si Steady, si ano pala nagpag-graduate sa akin, si Wowie. Ano ba yung sa'yo? Road to, ano ba yan? $70 pa sa'yo, sis. 70 pa ang kulang. 70 pa ang kulang sa'yo, sis. Sa akin kasi, kulang ng 20. Kulang ng 20. Kaya pinag-graduate din ako. Nung time na yan, nagpa-ayuda kasi si Wowie. Kaya inano niya na rin ako. Inayudahan din. Sayang. 70 na ulit. Sabi ni Teddy. Kaya nga kulang ulit ng 70 sa'yo nga. Eli Orais, Tamsak host. Eli Orais, magaloud shoutout. Good evening, good evening. Magbaba na ng bahay at maglablaba na. Lablabin ang mga bilaba pa ni host. Sana all graduate na, sabi ni Master Denon. Master Denon, ilan na ang bahay mo? Megaloud shoutout host. Sa mga 30 ang kulang, pwede natin pag-graduate yan. Yam Scarpe, binaba ni Nightboot guys ha. Member din po natin yan. Eli, 584. Ma'am Eli, pag-graduate ka namin ng 600. Gusto niyo po ba? $84, 90, 100. Gusto niyo po ba, ma'am, Pero pagkatapos po ng graduate, wag niyo po sanang iwan si host kung hindi po kayo busy. Kunti pa lang bahay ko, grade 6 pa lang ako. Hindi, pag kulang ka ng 30, ganyan. Pwede. Money na ba si Teddy? Yes, Wowie. Money na yan. Kasabayan ko. Family Almanzordan. Ayan. Ma'am Eli, gusto niyo po bang mag-graduate ng 600? Magpapagraduate po tayo. Magpapagraduate po ako. Opo, money na ako. Guys, yung mga gusto mag-graduate, shout out lang kayo dito ha. Basta yun si Wowie, support. Opo, talaga. Ma'am, ang pakiusap ko lang, Ma'am Eli, bago po ka namin ipag-graduate, pwede niyo po bandikitan yung mga binababa ni Nightbot? Kasi yan po ang ating sponsor sa ating pag-graduate. Okay lang po ba sa inyo? Paano? Ayan, ma'am. Yung mga binababa ko po, dikitan nyo po. Okay lang po ba sa inyo? Ito po. Okay lang po. Okay lang. Basta yung binababa mo, kung sino yung gusto mong ipag-graduate na bahay, ibaba nyo po. Yun ang papasukan namin. Ang favor lang ni host, dikit kalembangin yung mga members po niya. At saka magstay po kayo kay host kung okay lang sa inyo. Wag naman at least 1 hour or Mayroon po kasi kaming dito, mayroon pong nagsusupport kay host. Magpapagraduate po kami. Ano ba yan?
Pag nagbakas ako, baka dun sila magbalik sa bakas. Hindi. No need na magbakas. Hindi na kailangan magbakas. Basta dikit kalembang mo sila. Graduate mo ako, ho, sabi ni Yams. Sige, Yams. Ilan yung sa'yo, Yams? Sana yung ano? Okay, sige. Okay, mag-start na tayo, sis Eli. Mag-start tayo. Kahit panoorin mo yung bahay nila at least 1 minute, tapos dikit kalembang, huwag ka na magbakas. Okay lang ba sa'yo yon? Unahin natin si Unahin po natin si Mel Alonso. 1 minute lang po. Baka dikit kalembang, tamsak, okay na po. Huwag ka nang magbakas. Tapos shout out ka dito, Ma'am Eli, pag dikit kalembang mo na siya. Tapos after nung mga members natin, dikit kalembang ka na. Si Steady, siya ang sponsor ni host sa pag-graduate. Yahoo, sabi ni Alex. Eli Orais, dikit dan, sabi ni James. Kahit pa sobrahan natin yan, Ma'am Eli. Basta 1 minute, dikit kalembang tamsak sa mga member ni host na binababa. Una po yan si Mel Alonso. Tita Mel. Tita Mel po yung una. Guys, wait. Okay, ayan. Shout out nyo lang, Ma'am Eli, kung done nyo na sa kanila, ha, para magbaba ulit ako ng isa. Huwag nyo munang dikitan si Ma'am Eli sa mga magpapagraduate sa kanya. Yung mga hindi magpapagraduate, dikit kalembangin nyo lang, mamaya siya magsukli. Kahit 1 minute lang, ma'am. 1 minute, tamsak, dikit kalembang lang po. Alam niyo po ba yung sekreto kung paano nyo mapapanood po yung video na mabilis? Mag-press lang po kayo dito sa screen. Yung 3 dot po doon. Yung 3 dot. Pumunta po kayo sa may playback speed. Ipipress nyo po yan ng 2 times para mabilis po. Oo, sis, may viral si Wawi ng 10K. Nako, Wawi, pag yan naging 1 million na, pa-burger ha. Nag-LS si Wawi pero silent. Si Steady. Okay, next po. Next po, ito po yung ating sponsor. Actually, mga sponsor po yan. Mamaya, si Smell, mamaya, may pag-graduate tayo, mamaya. Next po, Teddy Avalos po. Ma'am Eli. May pag-graduate po tayo. Kahit sobra po ng yung sa inyo, ma'am. Pasobrahan po namin. Every night and... Yams, Carpe. Ilan na ba si Yams? Si Steady. Dikit ko na, Teddy Avalos. Okay, next po ito po. Wawi, ma'am. Watch na lang video niya. Ayan. Ma'am Eli, si Wawi po, Wawi. Wawi 501. Congrats, congrats, Wawi. Nako, pag yan nag 1 million, nako. 900 plus. Asan na yung binaba ko? $914. Mahirap, Yams. Pag 30 na yung kulang mo. Dikit, natin, mag-graduate ka dito.
Pag 30 yung kulang, graduate ka dito. Kasi baka mabaklas eh. Masyadong madami. Kulang ka pa ng ano, 90? 90? Mamaya sis Mel, mamaya sis. Okay, ayan, dan. Shout out ka lang Ma'am Elay pag dan mo na. Yahoo, yes Yams, punta ka dito. Ano, dito ka mag-graduate ha. Kasi member naman kita. Kung ano, kung hindi mo mahintay si host, okay lang. Kung may magpapagraduate sa'yo, walang problema din. Aray ko. Ayan, Wawi, mag-ano ka ha? Mag-schedule tayo ng LS para ma-support din ikaw. Ha, mag-schedule ka ng ano ng LS para ma-support ka din namin. Sana meron magpaayuda ng WH, sabi ni Master Lennon. Aray ko, gapang lang host. Wawi, dan. Ayan, dan na. Ito po, dikit kalembangin niyo po. Aray ko, kate. Ma'am, next po, si Totoy Vivo lang yung magbakas ka lang doon ma'am ng ano, magbakas ka lang doon ma'am ng ano sa isang video niya po. Sa isang video niya po, ano niya lang po sa huli. Lagyan niyo lang ng test. Elay, Orais dan full pack, sabi ni Ashley Tanay. Shot araw-araw po kayo mag-LS. Baba na po ako. Antok na. May pasok na ako maaga. Yes, araw-araw ako nagla-live, James. Thank you, James. Nabigyan na kita ng ayuda, ha, James. Balik ka ulit, ha, para mabigyan kita ulit. Kung hindi man saging yung ibibigay ko sa'yo, WH, ha. Mel, Danna, Wawi, Teddy Abalos. Sige, support ka din namin, Wawi. Thank you, James. James, punta ka dito ha. Pag kulang din ng 30, ayuda ulit. Ayudahan natin yan. Ano daw? May usapan ba tayo? Ano usapan natin mamaya, host? Ha? May usapan ba tayo? Wala akong matandaan. Ano ba yun? Meron ba? Parang wala. Totoy Bibo Dan. Ayan. Sino ba? Yam Scarpe. Dan mo na po ba si Yam Scarpe? Gaya nung dito si Miss Ilocana Vlogs. Naku, hindi ko nadalaw si Miss Ilocana. Nag-ano na siya. Ma'am Elay, baba ka na ng bahay mo dyan, Ma'am Elay. Okay, on the way. Ma'am Elay, baba ka ng bahay mo para sabay po tayo.
Dikitan namin yung bahay niyo po. Guys, padikit ako pag-graduate tayo kay Eli. 588 ang kanyang bahay, guys. 588. 588, guys. Eli. Sa mga nadikitan niya po, padikit kalembang po, Eli. Pag-graduate po natin, kahit sobra. Miss Eli dating dikit. 588 pala si Eli. Alagad ni Wawi, pag-graduate po natin, please. Mag-shoutout ako dito kung ilan yung nabigay ko sa kanya. Sige, Master Denon, thank you. Ito na po, Ma'am Eli, si Jennifer po, padikit po. Code name, Remen. Mega shout out. Hello. 589. Ma'am Eli, 589. Next. Guys, shout out nyo kung ilan yung didikit nyo kay Ma'am Kasi nagdidikit din ako sa kanya. Okay, 589. Last number, 589. Ma'am Eli, si Jennifer po yung binababa ko po, please. Si Jennifer next po, ito po kay Kayden. Kung hindi pa po kayo dikit. On the way, kay Eli. Wawi, dalawa na yung binigay ko kay Ma'am Eli ha. Shout out kayo kung ikailang kayo kay Ma'am Eli. Shout out kayo kung ilang dikit nyo. Chris Jane, 590. Sabi ni Shout out kayo guys, shout out. Kung ilan yung didikit nyo kay Ma'am Eli. Kumbaga ako, nandito ako, 589 na ako sa kanya. So, dikit ka lang bang 590? Sino nagdikit ng 590? 591 na. Ma'am Eli, 591. Nagdikit ka lang bang din si host? Ma'am Eli, daan-daan ka kay host ha. Huwag niyo po kaming kalimutan, Ma'am Eli ha. Daan-daan ka kay Ma'am, kay Inday Tef, Ma'am ha. Daan-daan ka, Ma'am. Tapos paano na rin ako, paharang na rin ako kung okay lang. Paharang, no? Ma'am Eli, paharang din ako kay host ha. Pag pumasyal ka sa bahay ko, please. Para may pambili ng tawas. 592, sabi ni Teds. Dan sa Premier. Code name. Thank you, Remen. Baba ka ng bahay mo dyan. Ilan na lang ang kulang mo? Baka makagraduate ka din. Natatagalan ako sa mga harang sa mga money. Ayan. Ma'am Eli, ang pakiusap lang ni host, pag mamasyal ka sa bahay ko, Ma'am ha, paharang po si Inday, Ma'am ha. Para may pambili po ng tawas. Ma'am Eli, thank you, Ma'am Eli. Ma'am Eli, dikit ka lang bang po ulit? 594 ka na. 594. Next. Eli, dalawang dikit, sabi ni dating dikit, sabi ni family.
Family Almanzor, pag mag-graduate kayo, shout out lang ha. Shout out lang ho. Baba ka bahay. 595 Eli. Okay, 595. Ma'am Eli, si host nanonood po sa ano nyo, sa bahay nyo po, bago dikit kalembang ha. So, ilan na to? 5 na to. 5 na yung nakadikit sa inyo, Ma'am Eli ha, yung bahay ni host. 5 na po. Family Almanzor, Ma'am Family Almanzor, mag-graduate po ba kayo? Pag kulang po kayo ng 30, shout out lang kayo kay host ha. Shout out lang po kayo or 20. Kung kulang ka ng 20, mas maganda po. Kayden, nagbaba ng bahay si Eli. Nagbaba ng bahay po si Eli. 596. 596. Next, sino pa bang member natin? Bandilas Alas. Vandilas Alas tsaka si Aus and his wife. Sis Eli. 597. 597. Eli. Next. Last na dikit ko sa'yo, ma'am. 8 na yung nabigay ko sa'yo. 8. Kabuuan. 8 po. Ano daw? Nabubulol ako. Ang hirap talaga pag hindi Tagalog, no? 598 na po kayo. 598. Playing pa rin ho si host. 598. Shout out host. Kula ako ng 19. Pag grade 8 na ako host. Yes, yes. Alex Alarcon. Sige. Patusok lang po sa premiere. Ma'am, code name, Raymond. Dikitan po kita. Dito lang po, pag-graduate lang po ako, ha? Daos and his wife, dating dikit. Si ano po? Si Vandilas Alas po, Ma'am Eli. Anong balita? Ay, ito, nagdidikitan na po kami. Pinapag-graduate na po namin si Eli. Dikit kalembang po ulit. 599 si host. 599 si host. 599. 599. Naku, ma'am. 599. Kahit pasobrahan natin yan, guys. Ubus na yung alagad ni host. Daddy Alex, dyan lang po kayo. Ano po? Remen? Andyan na po, Remen. Huli ka na sa balita. Remen, nandito po ako sa inyong bahay. 425. Ayan. Tamsak na po. Remen Ramos. Tamsak na. Bigyan po kita ng ayuda. Andyan pa po ba kayo? May 6 ako na ninja host. Glory fe, madam. May magalaw shoutout, madam. Thank you, madam, sa iyong pabisita. Palakaw-lakaw ka kasi, sabi ni Alex. Sana si ano? Salamat po, host. Bigyan po kita code, dyan lang po kayo, sir, ha? Code name, dyan lang po kayo. Hala, si Ma'am Eli, sa akin ba to? O ibang LS? Sure, ala, Ma'am Eli, thank you, ma'am, sa iyong pakulay, Ma'am Eli. Nako na si ma'am, nagpakulay pa. Salamat po, ma'am, sa iyong, pakulay dyan. Salamat po. Yahoo! Thank you, Ma'am Eli, ha. Pasyal ka dito, ma'am. Bigyan po kita, sir Ramen, dyan lang po kayo, ha. Bigyan po kita ng ayuda. Dyan lang po kayo, magpaayuda lang po si host sa inyo. Van Dan, sabi ni Eli. Thank you, Madam Glorife. Asan yung bahay ni sir? Sana all may pakulay, sabi ni codename Remen. Hindi pa pala ako kailangan i-graduate na. Noodle po yun, host. Ramen. Yun nga din po ang unang intindi ko. Na ramen po yun, pero Remen yung nakalagay sa inyo, no? Sir, pababa po ako ng bahay nyo para mabisita ko po kayo. Guys, yung binababa ni Ma'am Eli, ha? Pasobrahan lang po, pasobrahan. 601 na si Ma'am, 601.
Ang ramen manghang po. Pasobrahan mo. Hindi, andyan si Wawi. Pasobrahan niya yan. Diyan ka lang, ma'am. Sa ramen. Asan na po yung bahay niyo sa ramen? Ma'am Elay, salamat po ma'am sa pakulay niyo po ha. Dikit na ako kay Elay host. Sabi ni Mel. Guys, pasobrahan, pasobrahan. Sis Mel, pasobrahan. Miss Elay, 3 na panood ko. Sabi ni Yams. Thank you, thank you. Sis Glory Fe, madam. Thank you, mag-alaw shoutout sa'yo dyan. Ramen Ramos dan sa'yo pasukle. Sabi ni family. And you're not here. Asan na yung bahay ni sa ramen? Sa ramen, baba po ng bahay. Para sa ayuda po. Ayan, sir, andito po ako sa inyong bahay. Manood po ako ng video. 426. Ma'am Elay, daan-daan ka lang dito, Ma'am Elay, ha? Kung hindi kita mabigyan ng ng saging, WH po yung bibigay ni host. Family Almansor on the way, Ramen, nandito na ako sa iyong bahay, ha? Paayuda ni host. Dating dikit 3 ko kay Ma'am Elay, sabi ni Alex. Mega lang shout out, Glory Fe Coracha, sabi ni Kaden. Okay, host, thank you. Sige po, ang salamat, host. Mel, Elay, bahay mo. Ayan. Ma'am Elay, baba po kayo ng Ma'am Elay. Dikit Kalembang sa ramen. 227 ka na sa iyong bahay. Ba, pwede na tayong magpag-graduate. Hindi pala pwede. Nagpapag-graduate na talaga tayo. 603. 603, Ma'am Elay. Sobrahan lang natin, guys. Pasobrahan lang natin, Ma'am Elay. Teddy, ayan. Sino pa? Si Teddy, pasobrahan lang natin si Ma'am Elay. 603 siya, 603. Asa na si Ma'am Glory Fe Corachas. Ayan. Madam, andito ako sa iyong bahay, madam. Dikit Kalembang ko po to si Alagad. Oo, si yes po. Pasobrahan lang po natin. Sana si Wawi. Dagdagan ko pa yan, sabi ni Teddy. Yes, sis Teddy, please. 603 siya. Pasobrahan lang natin. Nabigay ko na yung 8 ko na alagad. May butal pa si Jose. Hindi na ginawang 10 yung alagad niya. Family Almansor, done na rin po. Pag gumawa po ulit ako, dikit ko po ulit sa inyo. Thanks, Alex. Elay, done. Sa waterfall mo, madam. Sabi ni Mel. Pasobrahan lang po natin. Madam Curachas, Madam Glory Fe, Dikit Kalembang po, full watch po si Ho sa inyong binaba. Bakit Aray ko po. Ba't natawa si ma'am? Natawa si Ma'am Elay. Elay bahay. Sis Mel. 604. 604. 604 na si Elay Orais. Ayan.
Ma'am Elay, baba lang po ng ano, bahay, please. Ayan, bahay po ni Ma'am Elay. 606. Elay Orais, dan na rin po, salamat. Sabi ni codename Remen, ayan. Si codename, dan na sa'yo, Ma'am Elay. Glorified and full pack, sabi ni Asli Tanay. Asli Tanay, baba ka ng bahay, bebe. #607. Elay. Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Ray, full pack na. Salamat, Asli. Ayan. Madam Glory, feedan ko na sa yung bahay, ma'am, ha. Yung binaba mo po. Full pack na po. Dikit kalembang na rin po sa aking alagad, Madam Glory Fe. Salamat po. Elay, done again. Wait lang, loading lang. Si Wawi kasi may ano eh. 607 na si Ma'am Elay. Harang, ayan. Thank you, Ma'am Elay. Asli, nadikit kalembang mo na ba si ate mo Elay? Padikit kalembang naman kay ate mo Elay, please. Thank you, Elay, sa iyong paharang. Okay, din dapat yung ano mo, may alagad ka na rin para makaano ka. Para mag-ano ka ng mag-graduate, dikit kalembang. Opo, kanina po kay ate Elay. Ramen tapos na po, sabi ni Yams. Family Almanzordan na po. Off ang bakas, sabi ni codename Ramen. And guys, maglablaban kayo dyan. Elay, pang 6010. Congratulations! Okay. Tapos na kay Ma'am Elay. Thank you guys sa mga sumuporta sa pag-graduate kay Ma'am. Congrats Ma'am Elay. Congratulations. Congrats na po natin. Isang recipient dito main ko, pwede kahit dalawa alagad ilagay ko dito. Ma'am Elay, congratulations. Congrats po. Wala si Wawi kasi. Hindi pa ako tapos, sabi ni Mel.
Thank you. Ayan. I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. Ayan, congratulations. Ayan na, may pakanta na si Osa. Sana hindi tayo ma-CPR nun. Saglit lang naman. Go, may na lang sa sana all. May maraming alagad. Dan ako. 10 kay Eli. Nako. 10 ulit kay Eli. Nako, di 620 na. Okay na, Wawi. Thank you, Wawi. Next time ulit. Dan na si si Ma'am Eli. I-check natin. Ma'am Eli, wag mo nang i-check yung bahay mo Ma'am Eli. Wag mo na i-check. 612 ka na. Hayaan mo lang. Kung may 10 binigay sa'yo si Wawi, sobra pa ito. Sobra po siguro sa sa studio. I-check mo na lang ma'am sa studio mo. Pero wag ka na muna mag-check sa main channel mo. Hayaan mo lang siya. Ako naman host pag-graduate. Thank you guys. Tita Mel. 134, ano to? 134. 1340. 15? Paano maging 15 to? Si Daddy Alex daw. Daddy Alex. Ayan, ma'am. Ma'am Eli, na daw sa'yo si Ramin. Suklian mo na lang, ma'am, yung mga dumikit na iba pa. Kasi 612 yun eh. So, road to Wala ako ibibigay kay Daddy Alex. Ito naman yung manager ko. Ramin pala, sabi ni Ma'am Ella. Thank you, Ma'am Ella, ha. Salamat, Ma'am Ella, ya. Asa na si Yams? Yams Carpe. Daddy Alex, ka lang dyan? Basta dyan si Wawi. 9:15 si 9:15 si Yams. Yung mag-graduate ang priority natin, yung mag-graduate. Si Daddy Alex kulang ng 20. Sana anuhin natin si Wawi kung kung gusto niya. I'm here. Guys, ang priority natin yung yung mag-graduate. Kasi yung mga didikitan natin ngayon, makukuha din nyo yan pag kulang kayo ng 30 sa inyong mga bahay. Tama po ba ako?
Ang priority natin, yung mag-graduate guys. Katulad yan ni Ma'am Eli. Si Daddy Alex, pag-graduate na rin. Road to 800. Si, Eli, salamat po. Ayan. $1930, malapit na rin si sis, si Daddy Alex ang malapit mag-graduate. Si Daddy Alex, hintayin natin si, si Wawi kung anong sasabihin niya. Kasi si Daddy Alex, 20 na lang. 781 na si Daddy eh. Saglit lang, Daddy. Tignan ko yung iba ko. Sasaktan ng puso't damdamin. Puso ang magpasya. Okay, dikit ka lang ko to. Okay, dikit ka lang ko to. Puro dikit ka lembang sa'yo, Daddy, ah. Kadikit ko na yan si Alex Alarcon host. Daddy Alex, may 3 akong ibibigay sa'yo. Siya na si Daddy Alex. Wala si Daddy Alex, hindi ko na po bibigyan. Wala naman si Daddy Alex, hindi ko na po bibigyan. Ma'am Eli, thank you. Congrats po ulit, Ma'am Eli. Hindi ko na po bibigyan si Daddy. Wala naman na po siya si Daddy Alex. Wala na po. Nagpatulog yon. Daddy Alex, gusto mo bang mag-graduate? Si Steady. Si Steady, thank you, ah. Wag na, hindi naman nag-shoutout si Daddy. Hindi nag-graduate yan. Daddy Alex, dikit ka lembang, 782 ka na, 782. 782. Galing po kay host. Yahoo! $782. Asa na si Wawi? Nasa Aurora kasi si Wawi. So pag malakas ang hangin, wala din ang signal.
Ang layo ni Wawi, yes. Taga ano siya? Taga saan na ba yung sinabi ko? Aurora. Madam Glory, thank you, Madam, sa pa yung pa-BG, Madam. 783. 783. Alex Alarcon. Tusok host. Thank you, Edmond. Mega loud shout out. Hello. Good evening po. Thank you, Eli. Madam Glory, thank you sa ipa BG dyan. Baba na po kayo ng bahay. Eli, nagbaba na kanyang bahay, guys. Yan. Thank you po. Yan, mas nagbaba na kanyang bahay. Guys, baba kayo ng bahay nyo, guys. Si host pa ba magbababa ng bahay? Kaya po nagbigay ako ng code sa inyo, guys. Kung okay lang sa inyo. I-type nyo lang. Mag-type lang kayo dyan ng mga code nyo, guys. Daddy, 784 ka na. Daddy, 784. Dikit na po yata. Lahat, sabi ni Nako, code ramen. Hindi mo pala dikitan yung iba. Baba ka lang dyan ng bahay mo. Antayin natin si Wawi. Baka nalipad yung niya, antena. Nako, road to 1K si Yams. Tamsak host, mega loud shoutout, Celso. Hello, thank you guys sa inyong pagbisita. Cash on delivery. Tamsak host. Ayan, may jacket ka na. May jacket na. Si OD. Naghihintay. Ang mga didikit sa'yo. Guys! Guys, sa may mga 1,000 subscribers dyan, pa-support naman ako, pa-share naman ako, pa-create naman ako ng pa-create naman ako sa community nyo. Pa-share naman ng ating live streaming, guys, sa inyong YT channel. Pa-create naman sa community, share naman ng ating live streaming, please. Thank you. Si OD, may jacket ka na. Sa may mga 1,000 subscribers, pa-create naman ako ng community ninyo, ng ating live streaming. Thank you.
Alagad ni Wawi. Sabi ko na nga loading eh. Pero 15 na bigay ko kay Elay. Ayan, Ma'am Elay. Wawi, okay na yung kay Ma'am Elay, Wawi. May 15 ka na nabigay kay Ma'am Elay? Aray ko. Check natin yung bahay ni Ma'am Elay. 620 nga. 620 na nga. Ma'am Elay, 620 na yung bahay mo, Ma'am Elay, ha? Galing po yan sa ating mga kaibigan. Alagad ni Wawi, okay na yung kay Ma'am Elay. Next ulit na, bigyan ulit natin pag graduate. O talaga, 620 na. Yes, Ma'am Elay. Congratulations, Ma'am Elay. Nako. 15 po yung binigay ni sa inyo. 15 po ang binigay ni Wawi. Sa inyo, 15. Thank you. Ayan. Congrats, madam. Wawi, si daddy. Thanks, daming alaga dito. Okay na si Ma'am Elay, di okay ako. Wawi, pa-road to 800 si Alex Alarcon. Nabigyan ka na ba ni Alex, daddy? Ay, nabigyan ka na ba ni Wawi, daddy? Road to 800. Bakit ayaw nyo gamitin yung mga night boot nyo, guys? Gumawa pa naman ako ng mga code nyo. Ayaw nyo gamitin? 784 si daddy. Kaya to, kaya. Basta hindi busy si Hindi busy si Wawi. YC ka lang. YC. Yung code mo lang YAM. YAM yung code mo. YC. Guys, may mga code kayo. Mga members, may mga code. Malapit na pala si Alex. Kaya nga si Siams. Dami na ako bigay kay Alex. Pero bigyan ko kung may padikit pa. Ayan, sabi ni road to 800 kasi si daddy eh. Guys, may mga code kayo ng night boot, guys. Hayaan niyo si night boot magbaba ng bahay niyo, guys, kaysa yung alagad niyo. Ma'am Elay, huwag ka muna mag-fishing. Okay na yan, basta mag-BG-BG ka lang. Huwag ka na makipagdikitan. BG-BG ka lang. Huwag mo na i-check yung bahay mo po. Sign out ka lang, basta naka-sign out lang. Maghapon ako gumala ngayon eh, sabi ni Elay. Sis, Elay, pahinga ka kahit isang araw. Pahinga ka na isang araw. Ha? Ayaw po ba? Hello. Bakit pwede sa akin? Dati Ayan na si Ma'am Fria. Can't live high and night. Ayan
200 plus? 60 no? 60 ba? Ilan ba yung binigay natin si Arnold? Grabe, ang dami. Try mo ulit, Daddy. Alagad ni Wawi, dan na sa'yo sa premiere mo, salamat. Sabi ni ano? Sabi ni Codename. May premiere ka ba, no, Wawi? Hindi mo sinasabi. May premiere ka ba? Wala naman siya premiere. Videos. Akala ko may premiere ka. Wala naman premiere. Wala. Ako po yun, host. Sabi ni Codename. Ma'am Fria, bigyan kita ng ayuda. May lang po type ko. Mali lang po type ko. Sabi ni Codename. Fria, dito ako sa yung bahay, Fria. Fria, 3 pala yung nabigay ko sa'yo, Fria, 3. YC ka, YC Yams. Ang inano ko kasi yung mga pangalan nyo. YC. Oh. Si Alex Alarco na 8, de Abalos TA. Ganun lang. Yung mga code nyo. Fria, Dan Pulpak, sabi ni Eli. Naku, Ma'am Eli, huwag ka nang mangisda, Ma'am Eli. Baka malagas yung ano mo. Baka malagas, bukas ka, balik ka ulit bukas dito. Kasi sobra na yung ano eh. 20, 30. 30 plus. Yung ano sa'yo, wag mo nang pasobrahan, Ma'am Eli. Oo nga eh, bait ni Nightbot, masunurin masyado. Loading pa more. Ma'am Eli, wag mo nang anuhin, wag ka nang mag-isda. Kasi ano yung binigay sa'yo eh. Check natin ah. More than 30 plus. Sa isang bagsakan, wag ka nang mag-ano, ma'am. Bukas na ulit. $36, oh, kita mo? Wag na, ma'am. Wag nyo masyadong pasobrahan. Para hindi kayo masilit ni Lolo. Fria, 22. Ako sa bayan mo, 22. Fria, nagbigay ulit ako sa'yo. 4 na yung binigay ni host. Host, isa na lang, 30 na ako. Sige, Family Almanzor. Bigyan kita. Ba't di ka nagsasalita?
Ay, ito, Family Almanzor. Dan Fria. Ayan. Dan na si Free, ano? Fria, dan na sa Steady Aboros. 1:30 ka na? Goli muna ako, host. Thank you, Yams. Yams, dito ka mag-graduate. Kape kayo dyan, sabi ni Alex. 1:30 ka na, ano? 1:30 ka na, ano? Freya, member ko yan si Aussie. Aba, natahimik kayo ah.
Alas 10 na pala. Family Almanzor Dan. Fria, bigyan po kita ng ayuda. Fria, diyan ka lang, Fria. Bigyan kita ng ayuda. Sige host, salamat. Diyan ka lang mga Fria, ha? Dikitan kita. Si Steady. Mang Fria.
Andito na po ako. Andito na sa bahay nyo. Kape! Sis Jen, thank you sa iyong pakape dyan. Sige lang sis Teddy. Ayan ma'am, 5 na yung binigay ko sa inyo. 24 ka na sa iyong bahay. 24 na ma'am sa iyong bahay. Isa pa po, Ma'am Fria, isa pa. $25 ka na, Ma'am Fria, 25. Thank you, Sis Jennifer. Balik-balik ka dito, Sis Priya. Opo, sana hindi makuha ni Lolo. Ma'am Fria, mag-ano ka? Mag-ninja. Gawa ka na ng ninja. Ma'am Fria, si Jennifer, nadikitan niyo na ba? Ma'am, itong si Jennifer, yung minababa ko po. Nadikitan niyo na po ba ito? Dikitan niyo, ma'am. Andyan po siya magsukli. Mamaya pa yun si Daddy Alex, 11. Ayan, sis Ashley Tanay. Ashley, baba ka na bahay mo dyan. Ayudahan kita. Ramen, hello, Fria. Andyan pa. Mag-ayuda ako sa'yo, ano. Hi,
Hi, Ashley. Sabi ni ate mo, Jennifer. Code name ramen pababa ng bahay nyo, sabi ni Fria. Di ka na po live, ate. Ashley, ayan. Punta ko sa iyong bahay, Ashley. Dan na sa'yo si Fria, codename. Ayan. Fria, asari salamat, sabi ni codename. Pasukli na lang sa kanya. Ashley, asan na yung bahay mo, Ashley? Type ka lang dyan ng TEF para ibaba ni Nightbot. After na ng application ko, Ashley, sabi ni ate mo, Jennifer. Ramen, dikit kalembang ulit sa alagad ko sa iyong premiere. Ramen, dikit kalembang ulit. Asa na si Ma'am Ashley? Ashley, baba ka ng bahay. Type TEF. Ilan na bahay mo, Ashley?
125 pa lang Ate Jen. Para ma-message kita, pagpunta ka. Ayan, codename ramen, binigyan ulit kita ha. Salamat po, host. Opo, ate, available po ako, sabi ni Ashley. Ashley, wala ka bang Ashley, wala ka bang wala ba kayong ano ba tawag doon? Module? PM mo ako, sabi ni ate mo Jennifer. Ano po ate Jen? Messenger po. Sabi ni Ashley.
Ashley, wala ba kayong premiere? Si Steady, wala kang premiere. Hindi pa ako nakapag-set eh. Yahoo! Natulog din ang mga bata. Naku, sinasabi ko na si Daddy eh. Mamaya pa yan eh. Daddy Alex 800 na. Naku, Diyos ko, kaya pala busy. Kaya pala busy. Ang ating ano. Kaya pala busy, kaya nagdikitan. Congrats, Daddy. Nako, Daddy, si Wawi may ILS yan. Oo nga pala, no. Kaya nga 200 na lang, 1K na siya. Push natin yan, sabi ni alagad ni Wawi.
Salamat na marami, Inday type tsaka Wawi. Madali na lang lagyan basta di lang masungit si Lolo ha, sabi ni Alagad. Thank you Ate Jen, sabi ni Ashley. Welcome, sana hindi masungit. Masungkit. Oo nga, pag malapit na si Daddy. Si Teddy Abalos din, road to 2K. Ganun din ako dati. Nung wala pang 1K, dagdag bawas. Lagi ng isda para dagdagan yung bawas. Sabi ni Alagad. Kaya nga Wawi, ganyan talaga. Pag malapit ka na ng 1K, no? Nilalagas talaga ni Lolo. Ang hirap makagraduate ng Kaya nga Daddy, mahirap talaga. Mahirap talaga mag 800. Ako din noon kinakain. Pero pag nakaano ka na Daddy, nakapag 900 ka na, malapit na yan. Sis Jennifer, thank you.
Salamat, Tita Kaden. Support din Kaden pagdating sa banana, sabi ni alagad ni Wawi. Congrats, Alex, sabi ni Kaden. Nako, may nagpapagraduate sa kanya, ayaw niya eh. Paano nakakaya kasi kung doon ako sa iba nag-graduate Inday, dapat sa LS mo. Nax! Ang sabi? Codename ramen dan tamsak dikit sa premiere mo, sabi ni alagad. Ni Wawi. Ayan. Dikitan mo yan, ano, code name ramen si Wawi.
Alagad ni Wawi, salamat. Sabi ni Ramen. Hello? Ano daw? Dikit na rin tayo, Wawi, sabi ni Code Ramen. Host, kausap mo si Juawet? Yes, alagad. Ano na bang oras? 10:50, break niya. Break niya sa work. Yan. Break niya yan. Pag ganyan, ang usap namin, ang oras namin mga alas 7, tapos ngayong oras, yan, kasi break niya. Pag mga alas 7, papunta ng work. Tapos mamaya, hindi na kayo mag-uusap. Kasi ang next break niya is alas 2, lunch, alauna, lunch time. Alauna na dito. Pagising pa ako, pwede. Pero pag lunch na, hindi ko na ini-istorbo para ma-enjoy niya yung lunch niya. Dagansan vlogs dan pulpak, sabi ni Fria. Pasukli na lang po, sabi ni Fria. Dagansan vlog dan na, sabi ni Fria.
Wowie, thank you ha sa iyong paayuda. Salamat, salamat. Idikit ko nga sa'yo yung ano alagad ko. Dikitan kita ano? Wowie, dikitan kita. Wowie, dikitan kita, Wowie ah. Tsaka si Kayden, dikitan ko. Free dan sa'yo, sabi ni Wowie. Yan, dikit kalembang, dikit kalembang na sa'yo, ano, Wowie, yung alagad kong bago. Sleep na ako sis, antok na, maaga pa may bukas. Thank you sis. Tamsak, sabi ni Annalyn. Thank you Annalyn. Good night sis Terry, salamat. Baran ako maya-maya. Kaya din may ayuda ako, 3. May paayuda akong 3 bago. Daddy Alex Alarcon. Baba na rin ako maya-maya. Good night na sa inyo. God bless. Sis, thank you. Baba na rin ako ng 11. Salamat host. Ayan. Tayo na lang eh. Baba ako ng 11. Mag-ayuda lang ako. Dito lang kayo guys ha.
sinasabi natin pag ano, sinasabi natin pag naka-milk tea tayo, hindi po tayo nantok. Haha, yun lang. Dati binigay ko na lahat ng ano ko ha. Pag naka-milk tea tayo, mahirap matulog. Salamat, host. Milk tea pa more. Di ba sabi ko sa inyo guys, yung milk tea talaga, hindi nakakaantok yan. Kasi may caffeine pa rin ang tea ay may caffeine pa rin. Pero mas malakas pa rin yung caffeine ng kape. Nimingming mo't pinawar na nga. Bigyan mo na nga ng ano kanina. Kaden, salamat po, sabi ni Codename. Codename! Codename! Codename, balik ka ba sa akin bukas? Kasi bibigyan kita ng ano ngayon, ayuda. Maliban sa binigay ko kanina. Codename, patamsak naman ako ng premiere namin, si Daddy Alex. Hindi pinopromote yung premiere eh. Daddy Alex, yung premiere natin, ano mo naman, i-promote mo naman. Oh, sana wag gabi kainom ng matamis kasi hyper talaga niyan. Dapat tuloy LS mo kasi sayang kung dilat ka pa hanggang 1 AM. Itong nanay ko naman gusto niya ako maging zombie. Sabi niya, wag daw akong wag daw akong mag-stop na mag-LS pagising pa daw ako ng alauna. Isipin mo 'yan. Tamsak daw sa premiere mo, host. Bigyan kita ng ayuda ulit, ano. Habang ka dyan ka. Baba ka lang ng ano mo dyan. Baba ka lang ng bahay mo dyan. Ay, wag na. Dito na yung ano mo. Basta baba ka lang dyan. Okay, tapos na. So, bigyan kita. Baba ka lang ng bahay. O sige, basta balik ka dito sa akin ha. Bukas kita ayudahan. Naka-silent si Christoph. Oo, naka-silent si Christoph. Saglit. Si Wawi, hindi nag-LS si Wawi. Naka-LS nga siya. Hindi kasi pag silent kasi, ano,
Kababalik lang. Ten minutes na lang. 10 minutes para ano. Excuse me. 10 minutes na lang para 5 hours ang ating ano, ang ating LS. Laro-laruin niyo na lang po ang aking ano, laro-laruin niyo na lang po ang aking harang. Bikini naman. Master Denon, huwag kalimutan laro-laruin ang ating harang. Please. Anong midnight snack? Anong midnight snack Master Denon? Alex, sa larkon, kararating lang. Haha, kararating ko lang, paalam na si host. Hindi, mamaya pa ako bababa. COVID na yata yan. Ang alin? Alin ang COVID? Yung nanay ko naman, hanggang 1 AM daw ako. Hayaan nyo guys, pag dumating po yung nanay ko dito, siya po ang mag-host. And you're not here to get me through it all. I let my guards down, and then you pulled around. Umubo ba ako? Umatching ako. Umatching ako, umubo. Master, pag nag-out na si host, may pupuntahan tayo ng LS, may pabingo. Game ka ba? Nako, Daddy Alex, huwag kang ganyan. Hindi mo nga pinanood yung premiere ni Master Denon eh. Ngayon, pag sa bingguhan, magkasama talaga kayo. Tawa si Daddy. Ako, Daddy, delikado tayo bukas. Master Denon, huwag mong sabihin na Master Denon, huwag mong sabihin na bukas, mayroon kang simba na naman. Premiere ko yan. Ay ako mag-bingo. Aha, sabi ni Master Denon. Kaya nga, si Daddy Alex naman, Daddy Alex, ilan na yung sa'yo? Pinag-graduate ka na. Sige, dikit ka pa dyan. Pag nalagas ulit yan. Pag pag na-graduate na, wag na may pagdikitan. Huwag ka na magbaba ng bahay. Pwede ka magdikit, pero huwag ka magbaba ng bahay. Halata na yung buhok ko. Ito yung itim mo. Ito po yung original nating buhok. Tapos ito na yung may kulay. Ano sabi ni Daddy? Busy nga kanina, host. 3 ba naman ang anak ko? Bunso ko, 2 years old pa lang. Hirap buhay. No problem, Daddy Alex. Anak pa more. Wala host Tuesday at Friday lang. Naku, sinasabi ko sa'yo, Master Denon, pag wala ka talaga sa premiere ko, 15 minutes yan.
15 minutes yung premiere ko. Hindi na ako masyado nag-edit. Hindi na ako naglagay-lagay ng mga ano, yung mga funny video. Yung ganon. Hindi na ako naglagay. Tinamad ako eh. Mag-insert sana ako ng ano, yung mga funny video. Hindi na ako nag-edit. Tamsak ma'am. Hello, baby ton. Nako, si ano to, kabagis. Live ka ba? Bagis tonton. Ay, ito, ano po oh. Nako, 19 pa yung ano ni ano. 19 pa yung ano, good evening po. Good evening. Tonton, ikaw ba yan? Hello, hello, baby tonton. Ton PH here. Thank you, Norton. Si Norton, alas 12, alauna pa eh. Guys, gusto niyo pumunta kay Norton? Mega loud shout out Ton PH. Hindi, iba si Ton PH kasi iba si Norton. Norton, baba ka ng ano mo, Norton? Ton PH, baba ka ng bahay mo. Si Ton PH yan. Ton PH at Norton, magkaiba. Magkatunog lang. Ton PH siya nagla-livestream din yan. Ton PH siya kasi Norton May, magkaiba. Hindi, naka-live pa. Alas 12, alauna daw siya. Ano? Ton PH, mega loud shoutout. Si Norton ang nag-ano. Ton PH, live ka ba? Kumusta na? Ton PH, pwede palang mag-upload ng TikTok kahit hindi pa monetize?
Ano religion mo, Master Denon? Iglesia ni Cristo yan si ano, Master Denon? San ka, Master? Ano ka ba? Daddy Alex sa Macau. Hala. Ano kaya yun? Alam ni Hus yan. Hindi bigla kasi nawala. Mute ka, host. Naku, ba't ako naka-mute? Naka-ano nga ako? Guys, good night na. Good night na. Puntahan nyo si ano. Guys, good night na. Good night na ulit. Bukas ulit. Bye-bye. Good night, everyone. Good night, everyone. Every 2, every 3, every 4, every 5. Ayos tong ano natin ah. Si Sis Joy Marilyn, hindi ako binisita ah. Hindi ako binisita si Sis Joy Marilyn, 2 araw na. Pero binibisita ko siya sa ano, sa bahay niya. Salamat po, host. Bahay ni Master Denon. Exit na rin ako. Salamat, codename. Bukas ulit. Kagabi nandyan siya, Hosey. Si Sis Joy Merily. Kagabi ba yun? Nakaraan, Daddy? Nung nakaraan yun. Wala siya kagabi. Kagabi meron siya, wala ah. Meron ba siya kagabi? Yap, kita ko siya. Oh. Ano na ako, kabaw na ako. Pero saglit lang siya. Right night, everyone. I love you. Ayan. Bye. Good night, everyone. Bye-bye.